pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, mga minamahal, amen. Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved preacher, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa ating pong beloved Ate Vice Nier, praise the Lord, at maging sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, amen, ating mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. At tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po natin makalimutan, mga minamahal, amen, ngayon po ay araw po, mga minamahal, amen, ng Father's Day po, mga minamahal, amen. Ating binabati, mga minamahal, amen, lahat po ng Ama na ang haligi ng tahanan. Unang-una po sa ating pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Happy Father's Day po. We love you so much. Praise the Lord. At sa lahat po mga minamahal ng haligi ng tahanan, Happy Father's Day po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na magpupuri, magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tayo ginawan ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binigyan tayo ng kagalakan, kapayapaan sa ating puso't isipan. Amen. Sa mga pagsubok, ay pinagtatagumpay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito na tayo po'y patuloy na kinakahabagan, patuloy na pinangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pupurihin siya ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, ipapalakpak natin ang ating mga kamay. Amen. Magpupuri tayo ng may kagalakan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't kung magpupuri tayo, mga minamahal, lalong-lalo na, amen, galing sa ating mga puso, mga minamahal, amen, ibigay na natin ng todo, mga minamahal, amen. Magpapawis na tayo, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kaya't lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal, sapagkat ito'y may kapangyarihan, amen, tatakas yan, mga problema, mawawala yan, mga minamahal, amen. Isa-isa yan, malalaglag sa pangalan ng ating dakilang Diyos, tulad ng isang puno, mga minamahal, amen. Kapag ang puno, mga minamahal, amen, ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen, yan ay sumasayaw, amen, sa lakas ng hangin, yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag po yan, mga minamahal. Ganyan ang mangyayari sa ating mga karamdaman, mga problema, amen, mga dinadala, mga minamahal, amen, malalaglag din yan, katulad ng mga dahon at mga sanga, kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po mga minamahal ay tumayo, ating itaas sa ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Tayo humingi ng habag sa ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda,
Maraming pong salamat, Malapit Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapit Panginoon. At kami po sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, Malapit Panginoon, nagsusumamo, umihingi ng kahabagan, mga Malapit Panginoon, na kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapit Panginoon, hallelujah, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, Malapit Panginoon, hallelujah. Mula sa papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mga minamahal naming kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay, sa mag-a-assist sa patutuo, sa mga kukuha ng magpapatutuo. Samahan mo po sila, Malapit Panginoon. Sa mga papuring awitin, iaali po ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus, Finest Generation Choir. Langisan mo po bawat papuring awitin aming po iaali sa iyo. Sa bawat kupunan, Malapit Panginoon, na mag-aalay mo papuring awitin, kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapit Panginoon. Makaabot nawa sa trono ng biyaya, Malapit Panginoon, ang aming pong pagpupuri, pagpapasalamat sa iyo, Malapit Panginoon, na yung ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu, Malapit Panginoon. Huwag nawang tingnan, Malapit Panginoon, aming mga pagkukulang, bagkus ang aming puso, na taos pusong nagsisisi, nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. At patuloy mo kaming tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban, Malapit Panginoon. Lalong-lalo na sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog na may katapatan, Malapit Panginoon. Hallelujah. Buksan mo po pangunawa kaisipan, lalong-lalo naman nag-aalinlangan, O Malapit Panginoon. At sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, langisan mo po ang bawat salita na mamumutawi sa kanyang malabi, maging ang pinagpalang mangaral, maging daluyan ay masaganang pagpapala sa mga makakapakinig ng Ebanghelyo, Malapit Panginoon. Hallelujah. Na kumilos ito sa kanilang buhay, tumimo sa kanilang mga puso't isipan, ito'y maipamuhay, Malapit Panginoon. At sa aming mga minamahal na mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat man ng bansa, pag-ingatan mo po sila para tingin na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpupuri at pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa mga kapatid. Tayo beloved elder, tayo beloved Albin, praise God. Sa mga oras na minamahal, bako tayo mag-awitan mo sa iyong awitin, tayo bumanay mawin ng isang malmanay na awitin para sa ating pinakamamalapas yung praise God. Hallelujah. QG. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan ang tungo. Sumasubay sa ahos ng mundo ito, ako'y gulong, gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng langit
kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layo ng laman, siyang samantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na alam saan ako pupunta. Maaaring nasahan ako na di alam kung saan ang tungo. Naglalang sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Masubay sa ayos ng mundo ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkot lang magbabago, pagkunan ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layo ng laman, siyang sumantala, buto sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Kung na malaman saan ako pupunta. Maaaring asahan ako na di alam saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Hallelujah. Kung na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin ako, di alam saan tungo. Di alam saan tungo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Siya pa ay laging
Lito isnod nga ba ay todo landas ko ay nasa kadiliman hiya ang nilalakad hirap ang lungkot ay laging basa tila ba wala nang nagtasan nang si Kristo'y aking nagtutuan lahat ng hirap ay naparang buhay ko'y raning binago niyang duda Kristus salamat sa iyong pagmamahal at ngayon di ako'y ligtas buhay ko si Kristo ang may hawak liwanag niya tanglaw sa aking landas pag-ibig niya laging namamahal nang si Kristo'y aking natagpuan lahat ng hirap buhay ko'y raning binago na duda Kristus salamat sa iyong pagmamahal nang si Kristo'y aking natagpuan lahat ng hinapan buhay ko'y raning binago niya duda Kristus salamat sa iyong pagmamahal nang ako ay malayo pa sa iyo di alam kung saan ang tungo isipan ay laging lito isnod Diyos ikaw nga ba ay totoo landas ko ay nasa kadiliman di ang nilalakad hirap at lungkot ay laging kasama tila ba wala nang katapusan nang si Kristo'y aking natagpuan lahat ng hinapan buhay ko'y raning binago niya duda Kristus salamat sa iyong pagmamahal nang si Kristo aking natagpuan lahat ng hinapan buhay ko'y raning binago niya duda Kristus salamat sa iyong pagmamahal at ngayon di ako'y ligtas buhay ko
si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa hilang, pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dahil binago na tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y nagulat tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal sa aking kahinaan. O palangkisin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko nagwakas, hanap ko'y iyong ginawa. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayan Manila. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan na gawain mo. Buhay ko pag nawakas, ako'y iyong tinawag. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayan Manila. O Jesus, dinadalangin ko Israel sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palangkisin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging takbahan. Oh, yes,
Jesus, dinadalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O hala kung sinong puso'y may kapayapaan pag ikaw lang kapahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan ang gawain mo na pagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, masa'y wala nang di ba't laging masaya. Ganyan ang buhay kung kahit Jesus, laging may galak sa tuwina. Amen, hallelujah. Napakaligaya at kahangahan dahil nagbabatian, di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap bumawi sa Diyos natin Ama sa langit. Hinipon niya tayo magkakapatid upang sama-sama lutugan, hallelujah. O napagkaligaya at kahangahan ating pagmasid. Ang nagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya. Ganyan ang buhay kung kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Lutugan, hallelujah. O napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian, di nag-iingat, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Kung na tayong magkakapatid, o magpagkasama-sama, himin hallelujah. O napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, laging sama-sama na magkakapatid. Yes, Lord, hallelujah. Kahit may problema, misa'y wala ng pera, di ba't laging masaya. Ganyan ang buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Hallelujah, hallelujah. Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatihan, di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Minsan pa, hallelujah. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, misa'y wala ng pera, di ba't laging masaya. Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may talas
Winahiben, hallelujah. Kung napagkaligaya at kahangahan, kung tayo'y nagbabaliya, di naghihirap at walang buhay, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang buhay, kay sarap bumawi sa Diyos natin habang sa langit. Hinipon niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Kung nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang gumadaba. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw bigyan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong bitawin. Kaya't ang awit ko ko'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang hawak kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, himin hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, isunod hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglan. Sinikap kong lutasin bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako
ng awit, awit ng buhay. Lupa, iyong pinawig, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuris. Lord, hallelujah, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ng lumbay. Awit, haya't alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, puri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla is Lord, at ako'y maghahanda ng at aawit ng papuri sa Kanya. Amen, hallelujah. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. May ganda ng umaga, gusto ng kasama, isunod, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa karilim, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Ay ganda at gusto ng iyong kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin dilim at may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo ay napiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim at may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at may sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ka ang buhay. Kung ngayon is lunhaling, galing din sa kaniling punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ko'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin dilim at gabi may duman. May umaga pa rin darating nang dahil sa Kristo
kapiling. Siya ang tanging daan ng karutuhan. Piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno. Mula ng hapin, gabi may dumating. Ngayong magaway natin ng dahil si Kristo. Piling, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at lagi na ipagmamahal sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Amen, hallelujah. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na kinakaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Hallelujah. Ngunit di ka dapat mata kung ito may mangyayari. Ito ay nagdala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Amen, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso ng kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang mamawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y mamawin sa'yo. Ika'y sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang bangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang bangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papurit pagsamba. Amen, hallelujah. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang bangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri.
Masaya sabihin ng Diyos sa mga hirap ng puso ay naglalaho. May awit masaya sa pagpupuri pa sa Diyos na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagmamagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May kalan, may tuwa, siya sa piling ng Diyos sa mga hirap ng puso ay naglalaho. May awit siya sa magpupuri para sa Diyos na hatid ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagmamagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagmamagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. O purihin na, purihin na, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulo, binakain, mga pilay pinalahan, nakakita ang mga mula, masasamang espiritu pinalaya. Sabihin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya purihin na, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay iubos sa kasalanan, ilinis bagong buhay. Hindi kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na nakita. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa magpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka,
purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Sadyang kailangan mo sa akin, upang ko'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Magagawa natin ang lahat alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa ang isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na wala nang magagawa natin ang lahat ng bagay alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan,
sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh Lord, hallelujah, is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King, Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah, is the coming Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, we have to show you. The name of Jesus, name of Jesus, the demons will have to be far away. In the heart, the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the heart, the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the heart, the name of Christ Jesus, help me who stand before. In the heart, the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. And so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, send the Lord. Holding salvation every home, this salvation every home, holding salvation every home, by my spirit, send the Lord. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah.
set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shouting, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang uli, tinuro ang humawi, tinuro ang humibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, that was life on. Serving hallelujah, hallelujah. Living how life was so life on. Hey, oh, since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking safely, hovering on. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that was life upon. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life was so life upon. I know since Jesus came in, hallelujah. He was satisfied and Jesus reading. He makes my house sing. Walking safely, hovering on. Living for His mighty. Try the great way for the victory. Try the great way today. And it will keep us still rejoicing as the power on life way. Let it down move on, the faithful rain, and the song ring on. Let the joy begin pouring out, it on. You sure to win by the great way today. By the big way for the victory, by the big way today. And it will keep us still rejoicing as the power on life way. Let the down move on, the faithful men, let the song ring on. The joy begin for me, you down. You're sure to win by the great way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the as the Holy Ghost upon, giving me life, giving me life, giving me life. Let the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, for being sad, for being upset, for being upset. It's all over me, for being sad. Jesus, for being upset. It's for being my soul. I'm singing show, for Jesus save me home. My people understanding, Jesus save my soul. It's for being, that's for being my soul. I'm singing shout, for Jesus save me home. People understanding, Jesus save my soul. It's for being my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, the blessing so leading. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that's breathing. Bless His soul. Please, Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating maglat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Dito tayo sa maminumhal. Magpuring mamasayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. Sa mga oras na minuhal, tayo yung patuloy na sa timbalang kawain maminumhal. At tayo bidadako na sa ating pag-awitan ng ating mamalmanay na awitin. Praise God. At narito po, maminumhal, binibigong pagkakataon, maminumhal sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating mga kapatid, elder brother, Alvin Reyes, and praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago tayo magpatuloy sa ating pong pagpupuri, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya. Amen. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Buong puso kami nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat papuring awitin, bawat liriko, Malapinoon. Hallelujah. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, Malapinoon. Gawin mo lamang pong laluyan ay masaganang pagpapala ang iyong abang lingkod. Umilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa pangkalahatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating nag-ilang Diyos. Oh Lord my God, when I know some wonder, consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the
to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon. Dakilang Diyos, kung aking namamalas ang kaligtasan ng iyong mga mata. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyan, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita't sinasamba. Hallelujah. Dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos. Napakabuti mo, malapay doon. Pinupuri kita't sinasamba, dakila ka, Panginoon. Kalikasan, kung aking pamalasin iyong likha, ang bawat pananim nagunitan, krus doon sa Kalbaryo, namatay ka dahil sa sala mo. Pinupuri kita't sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri
dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon, pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon. Binago mo't inugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, napakabuti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko
mababayaran. Hallelujah. Kaligtasang ibinigay. Hallelujah. Buhay ko sa kasalanan. Binago mo, inugasan. Maging aking karamdaman. Inagaling lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan. Binago mo, hinugasan. Maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matugon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin. Lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinago. Liwanag nagdingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus.
Akong makasalanan maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanan nilubos maging sa lupa at sa langit mo. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po, malamay noon. Napakabuti mo, malamay noon. Hallelujah! Kaya aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanan tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo at hinangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magkapagkaloob. Mamahalin higit, ligid kong nilubog ang aking manalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain
kanyang bigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin, di ko akalain. Salamat po Malapino na ako'y kanyang bigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin, ang tanging alay ko sa'yo aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, matapang kaloob, mamahalin yan, ni gintong nilukod, ang laging dalangin, o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin, ito lamang Ama, wala nang iba pa, ako kinikilig. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na may yakap ka, at sa tuwing ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na may yakap ka, at sa tuwing ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala.
Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo.
dahilan. Sabi nila ako daw ay bula. At parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan mo. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan mo. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat
laging mananahan tuwing na sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasaw sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nakitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumabagta sa amin laging mananahan tuwing na sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nakitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumabagta sa aming laging mananahan tuwing na. Sa amin laging mananahan tuwing na. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh crown what pain, thy sweet Holy Spirit will lie away. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I'm fallen head over heels in love with Jesus. I'm fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found.
over hills in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out love was never enough. It could be. I'm falling head over heels in love with His love. Falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's the happiness without alloy. I discovered the path of blessings. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Bless the Lord, His angels. Bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Let the Lord bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crowns with loving kindness, and then they may sing. An angel of the Lord came down to earth one day, and He sat here in my room. As I began to play, at my form on His lips, as a tear dropped in His eyes, and I asked Him what was wrong. The angel did reply, oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand along all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves gospel music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir, around the Father's throne. I smile up on my lips, but no teardrop in my eyes, singing thanks and to the Lord, it's a sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven, singing country gospel song, and they're singing to the Master, God alone, pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing that love got to do. 'Cause an angel told me so. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, keep praising and praising my
King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home, I'm glad to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keeps going and going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, to praise Him, praising my King. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo, ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigyan mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat mong pangangailangan, higit pa sa lahat mong inaasahan. Wala na nga mahilong pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di matitigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo, ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nga mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions, and over all the power of the enemy. And nothing shall by any means hurt you, and I will never, never desert you. Oh Lord, I am with you forever and ever. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you. If you have the faith of a mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with the King, you can do anything if you have a faith of a little child. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our Christian testimony is indeed. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan.
marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi ka niya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking itinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa ating mga kasalanan, ipinakusak sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus nating kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong ano yung bahay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Buried in bliss, stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire now keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's
the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Palakpakan mo natin ang kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda. At ganoon din po sa pag-alala sa mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. At ganoon din sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Pastor, hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, hallelujah. Sa lahat ng ating mga minamahal na kapatid na talagang masikap na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang magandang pinagpala pong umaga. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ngunit lalo't higit sa ating Ama sa Langit, Happy Father's Day sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang ating Ama sa Langit na tunay na nagmamahal po sa atin. Hallelujah. At ako rin po bumabati sa ating beloved Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda ng Happy Father's Day. Hallelujah. Ganon din sa lahat ng ama at mga tatay, lolo, amang, daddy, papa. Hallelujah. Happy Father's Day po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos, hallelujah, na talagang tayo muli binigyan ng napakaganda pong panahon at pagkakataon, hallelujah. Nandyan minamahal talagang grabe, napakaganda po natin panahon upang ating papurihan at pasalamatan ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya talagang ating tayo lubos na magpuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. This is the day of the Lord. Upang nandito tayo minamahal upang papurihan siya, upang lulahatiin, hallelujah. Sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa atin sa pagpapagaling, sa ating mga karamdaman, sa kalutasan ng lahat ng ating mga problema. Hallelujah, tayo pinalaya sa lahat ng mga bisyo. Hallelujah, inayos ang ating mga buhay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At bago po ang lahat, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, welcome po sa ating, lalo po sa ating mga minamahal na bisita. At pinagpala po kayo ng dakilang Diyos. Hallelujah, ang inyong pagparito po ay talagang tunay na ito po hindi disgrasya. Ito po'y pagpapala na nagmumula sa Diyos. Hallelujah. Hindi po kung sino man na nagdala sa inyo dito, bagkos ang Diyos na makapangyarihan, niloob niya na kayo maparito upang mapasama sa mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, minamahal sa ating mga
ating kapatid, ating welcome po sa ating beloved Brother Gerardo Malasan. Amen, praise the Lord. Nagaling po siya ng London. God bless po. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay po manimahal at sa ating mga minamahal na bisita, ating po matutungin dahil tayo po dadako na kung saan ito yung pagbabahagi ng mga buhay na totoo. Hallelujah. Ito po yung mga personal na karanasan ng lahat ng mga Kristiyano kung gaano pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah, mula nang makikilala, hindi pala makakilala, buhat nung tinawag ng dakilang Diyos. Dahil tunay dakilang Diyos ang tumawag sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ang tunay na napakabuti, hallelujah, buhat nung tayo tinawag ng dakilang Diyos, nandiyan ang grabing mga himala, grabing mga tanda. At yan po ay napapaloob ng mahal sa sinasabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa may aklat ng Marcos 16 hanggang 18, hallelujah. Nandyan po ay ang mga bagay na yan, mga pangyayari, ang mga pagpapagaling sa mga karamdaman, yan po manimahal ay nakapaloob sa banal na kasulatan. Kaya maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, kung yung mga bagay na yan manimahal, ang mga pagpapagaling ng mga karamdaman, nandyan ang pag-iingat ng grabe, madidisgrasya na lang, mga sasakyan na bubundol ng ang minamahal na kapatiran na UUP manimahal. At kung hindi nangyayari sa inyo, minamahal, lumabas na po kayo sa kinalalagyan nyo. Nandito ang Diyos na buhay na aming pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang mai-experience yung minamahal kung gaano makapangyarihan ng Diyos na pinaglilingkuran. Hindi ito Diyos na nakasabit sa dingding. Hindi ito Diyos na kung saan-saan lang kung anong salita-salita lamang. Ito'y Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sabi nga po ng Mateo, na huwag din natin kahiya talaga ang mga pagbabahagi ng buhay na patutuong ito. Hallelujah. Sabi ng Mateo 24:14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkakidarating ang wakas. Kaya huwag nating ipagkait yung mga bagay na pagpapatotoo minamahal. Ang pagpapatotoo dyan ay hindi po utos ng tao. Yan po'y utos ng dakilang Diyos. Dahil ang ating mga patotoo minamahal, hindi sa ating patotoo yan. Yan ay patotoo ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, sabi nga rin po ng Hebreo 13:15, at talagang tayo maghandog, lagi minamahal, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayo palagi minamahal ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ang bunga ng mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. Tunay minamahal talagang atin talagang ipahayag ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na webcast viewers, ang mga bagay na magsasalita po dito minamahal, wala pong binayaran po dito minamahal, kahit 5 duling. Ngunit ang lahat ng mga bagay na magpapatudan, lahat yan gawa ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, ating pong pinaghahanda, mga ating minamahal na kapatid na nakatalabo dito upang makasila po yung makapaghanda upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Pangalawa po ang ating beloved Sister Emelda Bigaong. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother Gerald Malasan. Ang pang-apat po ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Ang pang-apat po ang ating beloved Brother Cesar Ibanez Sr. At ang pang-anim po, ating beloved Sister Marte Sardido. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na yan po ang mga nakatala na mapalad na magpasalamat sa dakilang Diyos. Ito po'y dakilang pribilehyo minamahal. Kaya ating pong samantalahin, hallelujah, na tayo makapagpasalamat sa Diyos dahil walang-wala tayong maigagantay sa kabutihan ng Diyos, kundi siya'y pasalamatan at papurihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At maging mangyari lamang po minamahal, kapag kami nagpapatotoo po sa ating mga minamahal na kapatid at talagang kita naman natin na nakakabuntos ang ating dakilang Diyos, huwag nating ipagkait yung mga palakpak natin minamahal. Yung ating pagsisigaw ng hallelujah, praise the Lord, minamahal. Tandaan natin, hindi ang pinapalakpakan natin o hinihiwan natin yung nagsasalita sa harap. Wala tayong hinihiwan, kundi ang ating dakilang Diyos, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigayan, buong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved Brother Elder Romy Benitez. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako ay Amen. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Comona Almeida at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved visitors at sa inyong lahat mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang Amen. ating Praise the Lord. dakilang Hallelujah. Diyos at ating pumunang binabati ang ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa lahat ng beloved tatay, papa, lolo, tito ng blessed Happy Father's Day. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maraming salamat sa ating dakilang Diyos na muli aking pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang tunay na dakila ang kanyang ginawa sa aking buhay, mga minamahal, at alalahanin kung paano ko pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, mga minamahal, na talagang sa aking buhay, mga minamahal, nung time, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, na ako, mga minamahal, ay gumagawa ng fabrication, mga minamahal, gumagawa ng trusses, mga minamahal, nag-wielding job, mga minamahal, at accidentally, mga minamahal, nung ako ay nag-wielding, mga minamahal, sa bandang itaas, mga minamahal, na talagang accidentally ako ay nag-ground, mga minamahal, at talagang tunay, mga minamahal, na ang akala ko sa aking buhay, mga minamahal, ay talagang katapusan ko na, mga minamahal, nung ako ay nag-ground, mga minamahal, talagang hindi ako bumitaw, mga minamahal, doon sa aking hinahawakan na bakal na hagdanan, mga minamahal, dahil alam ko na pag ako ay nakabitaw, mga minamahal, ay talagang babagsak ako, at yung aking babagsakan, mga minamahal, ay may mga nakausling bakal, mga minamahal. Kaya inisip ko na pag ako ay bumitaw, ako ay matutusok nung bakal, mga minamahal. Kaya yun ang ginawa ko, na talagang humawak ako mabuti, ngunit talagang sa lakas ng current, ng kuryente, mga minamahal, talagang hindi ko natiis, at ako ay talagang nakabitaw, mga minamahal. At yan ang pinagpapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos, na nung time na ako ay nakabitaw na, mga minamahal, ay hindi ako po doon bumagsak sa mga nakausli na mga bakal, mga minamahal, at bagkus sa isang malinis na lugar ako na bumagsak, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Praise dahil the Lord. ako ay Hallelujah. kanyang patuloy na pinag-ingatan, mga minamahal, na talagang kapuri-puri ang Amen. Praise the gawa ng ating dakilang Diyos. At nung nasa work ako, mga minamahal, ako ay napadako sa lugar ng Alcards doon sa Middle East, mga minamahal, na aking pinagtatrabahuan, na talagang ako ay talagang idinako doon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nung mahigit isang taon na po ako doon, mga minamahal, ay doon sa aking pinapasukan na company ay nagkaroon, mga minamahal, ng tanggalan ng tao, mga minamahal, na talagang kinakailangan daw po na mahigit 500 na tao ang malili-off, mga minamahal. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, na
ito ay aking ipinagkatiwala sa Kanya, no, anuman ang Kanyang kalooban, mga minamahal, ay aking tatanggapin. Ngunit nandoon ang aking pagtitiwala dahil sa pangako ng ating dakilang Diyos at sa patuloy na pagtatapat, mga minamahal, na talagang aking nakita, mga minamahal, na talagang hindi po nakasama ang aking pangalan, hindi po ako nakasama doon sa tanggalan sa mga maliliop, mga minamahal. Kaya Praise the salamat Lord. Hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa Kanyang kabutihan, sa aking buhay, at aking talagang natapos ang aking kontrata. Kaya talagang kapuri-puri, mga minamahal, Right, amen. ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil lagi sa aking buhay noon, mga minamahal, talagang itong gawain na ito, mga minamahal, ito ay aking binabaliwala, mga minamahal, dahil mayroon akong ibang sikta na dinadaluhan na talagang matagal na panahon, matagal na naglingkod din sa Diyos sa siktang yon, mga minamahal. Ngunit sa tagal ng aking paglilingkod, mga minamahal, aking pinagtataka kung bakit ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay hindi sila gumaling-galing sa kanilang karamdaman, mga minamahal, sa kabila ng aking paglilingkod, mga minamahal. So, lahat ng klase ng pananampalataya, lahat ng gawain ay nadaluhan kong, mga minamahal, at napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil mayroong isang kapatiran na talagang patuloy, na talagang ang sabi na kami ay dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang Diyos daw po dito ay buhay at Right, nagpapagaling amen. Praise the ng Lord. Hallelujah, karamdaman, mga minamahal. So yun ang ginawa namin, mga minamahal, na kami ay dumalo, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, gradually, ito ay pinagaling ng ating Praise pinakamamahal the Lord. Hallelujah, na Panginoong hallelujah. Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa aking beloved mother na talagang bedridden na, mga minamahal, hindi na kumakain, hindi na nakakalakad, mga minamahal, at yan din po ay isinaman din namin dito at dumalo at nagpabautismo din po sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother na talagang nanghihina, talagang wala ng pag-asa nung mabautismuhan, mga minamahal. Siya ay unti-unti pinalakas ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos, at ang aking beloved mother ay talagang dinagdagan pa ng 2 taon ang Praise kanyang the Lord. buhay. At dito namin nakita na talagang totoo ang Diyos na Right, ating amen. pinaglilingkuran, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat ng kanyang mga biyaya at pagpapala, mga minamahal, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat, sa spiritual. Kaya ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, mga mahal. Hallelujah. Na talagang tunay nga po sa ating paglilingkod ay walang kalugihan. Lahat ay grabing pagpapala. Tignan niyo ang ating beloved elder, mga mahal. Ang dating buhay na talagang nandun na talagang walang kaayusan, mga mahal. Talagang may dinadala din siyang sekta dominasyon, mga mahal. Ngunit walang kapayapaan. Mga walang kagalingan sa karamdaman, hallelujah. Ngunit nung nasumpungan, hallelujah, ang banal na gawain ng Diyos, hallelujah, lubos siyang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin din pong wini-welcome ang ating beloved visitor, ang ating beloved sister Jenny F. Retesa from Barangay Pokyotan, Malasiki, Puchokan. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. At ang kasama po niya ay si beloved sister Jen F. Retesa din po from Barangay Pokyotan, Puchokan, Malasiki, Pangasinan. Hallelujah. Actually, ang ating mga minamahal na bisita, 2 bisita, ongoing po minamahal sila, binabautismuhan. Pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah.
Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pagpapala po yan, minamahal. Hallelujah. At tunay po minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ko'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpak ulit ang mamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at tayo makasabay sa mga makalangit na awitin na nadadali natin, beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, nais po namin bumati sa lahat po ng mga tatay, papa, daddy, lolo ng isang happy Father's Day po sa inyong lahat.
nabuksan mo ang puso mo. Kanyang dugong banal
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo magpasalamat sa dakilang Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay man ang mahal talagang kapag kumikilos talaga ang presensya ng ating dakilang Diyos sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Talagang magsumikap ang bawat isa man ang mahal. Hallelujah. Dahil ito ay kalakasang spiritual man ang mahal. Hallelujah. Bagamat nandyan ang grabe mong problema, grabe mong talagang dinaranas sa buhay, pag nadama mo ang presensya ng dakilang Diyos, mababaliwala ang lahat ng iyong mga nararamdaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing kagalakan ng iyong mararamdaman. Hallelujah. Kaya sabi nga ating beloved ordained preachers, sa tuwing pagkakatipon, talagang samantalahin ang pagkakataon, talagang nasahin lagi na maramdaman ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal Panginoon upang sulit ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na pong tinatawagan ang sunod na magbabahagi ng kanyang buhay na po totoo, ating beloved Sister Imelda Bigaong. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother Gerald Malasan. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagsamba ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako Hallelujah. rin po, dobling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang pamilya, maging sa ating mga beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak, at sa ating mga beloved elders, sa inyong mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpupurit, ako'y bumabati rin po sa lahat ng mga aman, tahanan, ng Happy Father's Praise Day the po Lord. sa inyong Hallelujah. lahat. Hallelujah. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng biyaya, pagpapala na aming nakamtan magmula nung aming natagpuan ang gawain ito ng ang Diyos dito ay nag-aayos ng buhay. Right. Dati-rati po ang aming buhay ay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Halos hindi mo matagpuan sa bahay. Pagkatapos ng trabaho niya, diretso na sa, lalo pag Saturday, hindi na mahagilap, nasa ibang nasa mga kaibigan, kabarkada. Ngunit nung matagpuan namin ang gawaing ito ng pinakamamahal ng Panginoong Hesus, siya rin po ay binago. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Panginoong Hesus. Ang dati namin magulong buhay ay inayos ng ating Praise the Lord. pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Maging sa aking karamdaman, dati-rati po ako po ay may karamdaman na bukol sa magkabilang breast na dapat po ay uoperahan na po ako, tanggalin ang aking kabilang breast. Dahil may lumalabas na po na nung una po ay tubig, nung medyo tumatagal na po ay mayroon na pong mga dugo at nana. At ang aking pakiramdam talagang napakasakit, ang aking likod, ang aking dibdib, at ang dumating sa punto ng aking bunsong anak yan ay hiniwalay po sa akin dahil hindi ko na po maalagaan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Dahil sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na walang sawang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakikita niyo po sa inyong harapan na pinagkalooban ng kagalingan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking anak na pangalawa po, dati-rati po, grabe ang kanyang allergy sa katawan. Na ang kanyang daliri sa kamay, dikit-dikit na po, na puro na butil-butil ng mga nana po sa kanyang mga daliri at saka sa kanyang paa, na tinubuan po dyan na sugat sa kanyang talampakan. Halos hindi na siya po makalakad. At isang buwan na po siya, akala ko idadrop na po siya sa school dahil hindi siya pumapasok. Dahilan na hindi siya makasulat. Sinusubuan na namin po siya yan dahil
hindi niya makayang gawin yun. Ngunit, nung nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe ang kanyang hika. Nung bata pa po siya yan, pag sinusumpong po siya, halos hindi siya makahinga, na minsan isang beses na dinatake po siya ng hika, yung kuko niya at sa paa at sa kamay nangingitim na po at pati sa bibig niya po nangingitim na po. Payat na payat po yung aking mahal na anak na yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stradalmeda, kabalikat ng ating mga beloved na manggagawa, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak na panganay na nagmumotor po siya, nabunggo po siya ng isang jeep. Sa puwitan, tumalsik po siya. Nung nakita namin, pinicturan po siya, pinadala sa amin, nakahandusay po siya sa gitna ng kalsada na nawalan ng malay. Bilang isang magulang, kami po ay nag-alala dahil hindi kami makapunta agad-agad doon sa Maynila dahil nandito po kami. At ang ginawa po namin ay talagang nanalangin, nagburi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na walang mangyaring masama sa aking beloved na anak. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Isus, nung siya po ay in-x-ray sa buong katawan niya po, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na wala po siyang ni isang fracture sa kanyang katawan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Maging sa aking beloved husband, nakaranas po siya ng grabing karamdaman sa kanyang gallbladder. Ngunit dumating sa punto na siya po ay inoperahan at maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa panalangin nating beloved mga manggagawa sa ating beloved pastor na siya na rin po ay gradual na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat ng biyaya at pagpapala, maging sa aming pamumuhay. Andyan ang mahal na Panginoon na gumagabay sa amin. Minsan, hindi na namin alam kung hindi namin na-expect ang mga pagpapala na dumarating sa amin sa pamamagitan ng pagbibigay ng may katapatan. Andyan ang mahal na Panginoon na grabing umaalalay sa amin sa aming pamumuhay. Maraming salamat sa pag-iingat, sa pagpapala lahat ng aming natatanggap ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya at pagpapala, biyaya at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat ng kapurihan at kaluwalhatian ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Melda Bigaong, hallelujah, sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon, hallelujah. Tignan niyo aming beloved viewers, hallelujah. Kung kayo may mga karamdaman na mahal, huwag niyo nang pahirapan ang inyong mga sarili. Dumako na kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at tiyak pagagalingin kayo ng buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Anong masasabi niyong karamdaman mo mahal? Imagine breast cancer, hallelujah. Talagang grabe minamahal yan, grabe yung pagpapahirap yan. Ang breast nabubulok minamahal. Talagang naglalabas na po ng mga nana at dugo minamahal. Huwag yun nang sayangin ng inyong mga sarili minamahal. Lumapit na kayo sa buhay na Diyos. Magmamana pa kayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minsan na minamahal, dahil sa grabe mga pagpapala ng Diyos na yan, talagang ating samantalahin ng mga pagkakataon na ganito minamahal. At bago po natin tawagin ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Gerald Malasan, at tayo muna ay magpuri para sa ating mga sa beloved choir. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin,
ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Bigay ng kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Palakpakan natin ang mamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal. Habang umawit po ang ating beloved choir, hallelujah, tayo po yung makisabay sa kanilang makalangit na awitin. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa mga daddy, papa, lolo, tatay ng Happy Father's Day po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Be every mother's dream for her little girl. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for everyone in the world. My face may not grace to my, for
God her Father's eyes, her Father's eyes that find the good in things when good is not around, eyes that find the source of help when help just can't be found, eyes full of
Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng Diyos, minamahal. Kung meron po kayong mga anak, minamahal, na talagang pwedeng ipagamit para maging mga awit bilang isa sa mga children's choir, minamahal, ipagamit nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po ngayon, minamahal, mahirap ang magturo sa kabataan ngayon, minamahal. Maganda po, minamahal, na sa kanilang kabataan, minamahal, ay natuturuan na silang umawit magpuri sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mangyari po, minamahal, kung gusto pong ipagamit ang inyong mga mahal na anak, kayo ba makipag-usap sa ating beloved sisters information at grabing pagpapala po ang matatamasa sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Gerald Malasan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. ako po ay bumabati po sa pangalawa po sa ating beloved pastor, sa ating sa mga beloved children po, at hindi makakalimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati mga minamahal sa mga beloved workers, sa pangunguna po at o pangangasiwa pa ng ating beloved ordained preacher, Buhinir, at ang kanilang beloved daughter, beloved Sister Bansnir, mga minamahal. Ako rin po ay bumabati po mga minamahal sa lahat po ng mga ama ng tahanan ng Happy Father's Day po, mga minamahal. Unang pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa maluwalhati po naming pagdating po mga minamahal, galing ng ibang bansa mga minamahal, na andyan po yung ligtas mga minamahal. Alam po natin mga minamahal, sa mga pagta-travel po ngayon mga minamahal, uso po yung mga turbulence po mga minamahal. Kailan lamang po mga minamahal yung Singapore Airlines po mga minamahal, maraming nasaktan mga minamahal. Subalit andyan po mga minamahal, kaibutin natin yung pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po na binigyan po kami ng safe travel mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At aking pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung ako'y wala pa po ako dito mga minamahal, alam niyo mga minamahal, isa rin po akong masuwaying anak mga minamahal. Nabagaman meron na rin po akong dinadalang ibang gawain, isang born again Christian din po mga minamahal, subalit hindi po ako doon nagbago mga minamahal. Katunayan mga minamahal, before ako makadalo mga minamahal dito sa Jesus Miracle Crusade mga minamahal, marami na rin po akong nadaluhang ibang gawain mga minamahal, yung mga matutulis na simbahan mga minamahal, at sa mga ibang teritoryo mga minamahal. Subalit hindi ko po nakita yung pagbabago mga minamahal. Subalit nung ako'y makadalo sa ating kongregasyon mga minamahal, sa tutong buong katotohanan mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, lahat ng aking mga bisyo, alam niyo, ako ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Katulad na lamang po ng mga minamahal na mga pagsusugal, pag-iinom mga minamahal, na bagaman hindi ako lasinggiro mga minamahal, subalit yung pagtikim lamang po mga minamahal, alam ko na ito ay masama mga minamahal, subalit wala po akong kapangyarihan na labanan mga minamahal. Subalit tunay po mga minamahal, nung ako'y nadadako sa gawain ito mga minamahal, tunay na lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pasalamatan ko rin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pagtatapat sa pagbibigay mga minamahal, tunay na isang pagpapala po mga minamahal, susi ng pagpapala mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, nung ako'y baguhan mga minamahal, talagang ako'y walang-wala din po mga minamahal, bukod sa isang bisikleta sa aking pagdalo mga minamahal, talagang yun lamang po mga minamahal, nagbabike lamang po ako mga minamahal. Subalit nung ako'y natutong magtapat mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng tricycle mga minamahal na pamamasada, at ito ay dinala ko po sa Maynila mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nagtatapat na rin po ako mga minamahal ng 20% mga minamahal. Minsan talagang hindi ko talaga maabot mga minamahal dahil sa mga kahirapan ng pasada at maraming mga utang mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, isang araw mga minamahal, Wednesday po service po mga minamahal, may isang ordained preacher mga minamahal, talagang nag-challenge po mga minamahal about ang preaching niya mga minamahal, about sa pagbibigay mga minamahal. Tunay ko
gusto yung pagpalain mga minamahal sa material, physical at higit sa spiritual pagpapala mga minamahal. Talagang challenge niya po ako mga minamahal sa akin, parang talagang nakatutok yung preaching mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, talagang pag-uwi ko mga minamahal, inumpisan ko yung 20% ginawa kong 30% mga minamahal. Talagang Praise the Lord, bagaman hallelujah. mahirap mga minamahal, subalit talagang ayaw ko mga minamahal yung habang buhay ako tricycle driver mga minamahal, talagang napakahirap ng buhay mga minamahal dahil hindi ako makaahon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing araw-araw mga minamahal, pagbaba ko sa tricycle na pagrahe mga minamahal, sinisipirit ko mga minamahal yung para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal na patunayan ko sa aking sarili mga minamahal dahil hindi nagtagal mga minamahal, binagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Dinala Hallelujah. niya ako mga minamahal sa bansang United Kingdom mga minamahal, talagang pinagpala akong lubos mga Praise minamahal the dahil Lord. Hallelujah. hindi po biro yung talagang magandang trabaho, magandang sweldo mga minamahal. Alam niyo talagang yung tricycle mga minamahal, talagang pinalitan na rin po ng 4 wheels mga minamahal. Nagkaroon na ako ng bahay mga minamahal, dapo ng Iloilo mga minamahal. Talagang pagpapala mo mga minamahal, Amen. maging sa physical mga minamahal, talagang wala po akong karamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, baging sa material mga minamahal, andyan po sa mga trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, nung tawagan po ako ng aking beloved wife mga minamahal, dahil nauna po siya sa bansang United Kingdom mga minamahal, sabi niya mga minamahal, dadalhin niya ako doon mga minamahal. Sabi ko mga minamahal na dahil wala naman akong skills mga minamahal, bukod sa pasada lamang po mga minamahal at sa bukid lang yung alam mga minamahal. Talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sabi niya mga minamahal, mayroon akong kaibigan dito, isang supervisor sa malaking department store mga minamahal. Alam niyo ba mga minamahal, talagang nagkaroon ako ng lakas na loob mga minamahal dahil kahit ganoon supermarket, medyo madali-dali na lang po mga minamahal. Alam niyo, pagdating ko doon mga minamahal, talagang nakapasok ako agad mga minamahal hanggang sa mga oras na ito mga mahal, doon pa rin yung aking pinapasukan mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa mga pagpapagaling mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nagkaroon din po ako ng pagsubok mga minamahal. Taong 2016 po mga minamahal sa aking beloved daughter mga minamahal, dahil yung dalawa kong anak mga minamahal, doon po sinilang sa United Kingdom. Dahil sa parehas kami nagtatrabaho ng aking beloved wife mga minamahal, sa tuwing mag-isang taon, inuwi namin yung mga anak namin dito mga minamahal sa aking hipag po mga minamahal sa Iloilo mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, yung isang kong bunsong anak na babae mga minamahal, siguro mga minamahal, 1.5 taon lamang po siya mga minamahal, nagkaroon po siya ng sakit na dinggi mga minamahal, at dahil hindi po nakakakilala po yung aking hipag mga minamahal sa mahal na Panginoon, automatic mga minamahal, diretso sa hospital mga minamahal. Sa madaling sabi, may nagkaroon ng dengue at na-confine po siya mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, tumagal ng halos 3 buwan mga minamahal, walang magawa yung doktor mga minamahal. Talagang yung aking beloved daughter talagang halos agaw buhay na po mga minamahal, dahil every week mga minamahal, sinasaksakan po siya ng 50cc na 500cc na dugo mga minamahal, dahil nangungulit talong na po mga minamahal, dahil yung kanyang hemoglobin at saka yung platelets mga minamahal, biluten na po mga minamahal. Kung ganun pala yung isang tao mga minamahal, mangungulit talong ka na po mga minamahal, sa dami na pong saksak sa kanyang sa may hita mga minamahal, talagang hindi na po siya makalakad ng diretsyo mga minamahal. Talagang nakaawa po mga minamahal sa aking beloved daughter mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, taong 2016 nga po mga minamahal, nagkaroon po ng anniversary po sa London Outreach po mga minamahal. Tamang-tama andun po yung ating anak po ng ating isa sa anak ng ating beloved pastor mga minamahal. Talagang hindi po ako nahiyang lumapit sa kanya mga minamahal. Yung picture ng aking beloved daughter, pinalihans ko po sa kanya mga minamahal. Tunay na nilihans po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, pagkalapos ng paglihans, sinabi niya sa akin, papuntahin mo yung beloved workers sa hospital at para mashiran yung aking mga labuas ng aking beloved wife mga minamahal. So meron po akong contact din po mga minamahal doon sa mga beloved workers mga minamahal. So madaling sabi, nakapunta po yung mga minamahal, yung mga beloved workers sa hospital mga minamahal. Diyan po na, andyan talaga napakahirap pumasok na mga minamahal sa St. Luke's mga minamahal, dahil maraming
maraming gwardiya mga minamahal, hindi basta-basta makapasok. Subalit, gumawa pa rin ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para makapasok mga minamahal, aking mga beloved workers. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos malihans, mga minamahal na aking beloved daughter, mga minamahal, alam niyo pag alis nila mga minamahal, sabi ng doktor mga minamahal, totoo ang miracle mga minamahal dahil yung hemoglobin na aking platelets mga minamahal, biglang tumaas mga minamahal, naging 71 agad mga minamahal. Kaya mula noon mga minamahal nagkaroon ng pag-asa at doon na unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved daughter mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na mga minamahal, talagang napakalusog po yung aking beloved daughter mga minamahal. Pinagkaroon po siya ng katalinuhan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung pag nag-graduate po siya ng kinder mga minamahal, alam niyo, isa po siyang valedictorian mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa mga pag-iingat mo mga minamahal, alam niyo mga minamahal, dahil sa bansang UK mga minamahal, pag winter po mga minamahal, nandyan po na yung mga daanan na pag mababa, may tubig, nagiging ice po yun mga minamahal. Alam niyo po yung service ko, yung electric scooter mga minamahal, mabilis po yung aking takbo paliko mga minamahal. Hindi ko namalayan pala mga minamahal na nag-a-ice dun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdaan ko mga minamahal, sumimplang po yung aking beloved, yung aking scooter mga minamahal, napakalayo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang yung aking scooter sira mga minamahal. Subalit, nagtayo lamang po, nagpagpag sa ating, andyan yung pag-iingat ng ating mga Panginoon dahil tumayo lamang po mga minamahal, wala ko nasaktan mga minamahal. Hindi ko na rin po pakakaabahan mga minamahal at lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tunay nga mga minamahal, napakapalad mga minamahal na mga Kristiyano, mga minamahal na naglilingkod sa tunay at buhay na Diyos, mga minamahal. Amen. Gaya ng inyong napakinggan patotoo, mga minamahal, nariyan ang ipagkakalumang Panginoon, kagalingan, ang karunungan, amen, ang talagang pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po muling tumayo mga minamahal at isama-sama po ng awitialay ng kupunan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. We sing, and happy I be, is the power and happy. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. The blessing and the trouble, and He is the way, hallelujah. I am the song, and He is the music. I am the man and He is the flame. I am the bride who is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah, glory, glory, hallelujah. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord, amen. Tayo po muna minamahal ay manatiling nakatayo at sama-sama po rin awitin inaalin ng kupunan kuhar para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach to the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati po sa lahat ng lolo, tatay, daddy at papa po na isang mapagpalang, na isang happy Father's Day po. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. God bless po sa ating po beloved youth and singles choir. Sa papuring awitin na yan, inaalala sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay iyong muling magpatuloy sa paghingi na mabuhay at pinagpalang patotoo. Amen. Kung nakahanda na po, ating pong beloved Sister Jemima Benitez, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon. At maganda po ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. At kindly rin po sa ating mga selected singers po para sa kanilang special number after ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati, tangi sa ating pinakamamahal. Amen. Jesus Praise po the Lord. lamang. Ako man di po'y nagpapabot po ng doblang paggalang, pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo't aral nating beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Nagpapabot din po ng pagbati sa kanila pong beloved children. Sa lahat po natin po mga beloved elders, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan, man po, datihan. Sa lahat po ng live webcast viewers, ako po'y nagpapabot po na isa pong mapagpalang hapon na po sa atin lahat. Ako rin din po bumabati po ng Happy Father's Day po sa lahat po ng Ama. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon po na muli ko pong maihayag at mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga kabutihan po na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Jesus, andyan na isa din po ako sa may karamdaman po noon mga minamahal na asthma. Talagang mula po, sanggol pa lamang po ako hanggang tumungtong po ako ng high school. Andiyan nadala-dala ko po ang karamdaman na yan na talagang labis po na nagpahirap po sa akin mga minamahal. Andiyan po na sa murang edad ko mga minamahal, may mga bagay po talaga ako na hindi po nagagawa. Andiyan na nalilimitahan po ako. Andiyan na madalas po na pagliban po sa klase mga minamahal. Andiyan din mga po na dahil lagi po yan sumusumpong, talagang gabi-gabi po akong gumagamit po ng nebulizer, mami na mahal. At andyan na sa kagustuhan ko po na makatamo po ng kaginhawaan. Andyan na sumasangguni po kami po sa mga espesyalista, kami po ng aking pong beloved mother. Andyan po na yung mga nire-reseta po nila talagang sinusunod po namin. At meron din po mga superstitious beliefs sa pag meron ka pong asthma, sinusubukan din po namin yan, mami na mahal. Ngunit andyan na wala po talagang kagalingan. Andyan na makalipas po ang ilang araw, andyan na babalik na naman po ulit. Susumpungin na naman po ang aking karamdaman. Ngunit andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na nakilala ko po siya sa ating banal na gawain. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po sa unat dalangin natin minamahal, kinagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeda. Sa putuloy po na pagdalo, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po'y lubusan na pinagali na ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po na yung gamit ko po noon na nebulizer, talagang sobrang tagal na po na panahon na hindi ko na pulit niya nahawakan. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan na muli ko pong alalahanin mga minamahal ng time po na nag-aaral pa lamang po ako sa kolehiyo. Diyan na totoo po na yung sinasabi po nila sa banal na pulpito na ang pagbibigay ay siyang susi po ng pagpapala mga minamahal. Alam niyo po nung time po na college pa lamang po ako, 4th year, mga minamahal. Sa 2nd semester po namin talaga require po kami na mag-undergo po ng internship, mga minamahal. Alam niyo po, before po yung enrollment namin, mga minamahal, talagang naghanap po ako online ng mapapasukan, mga minamahal. Nagpasa po ako ng mga CVs ko at andyan po, mga minamahal, na nai-interview naman po ako ng HR, pero right after po ng interview talagang nag-email po sila sa akin na rejected daw po ako, hindi po ako tanggap, ganun, mga minamahal. Andyan po na
bilang tao talagang andyan may time po talaga na nalulungkot po inyong abang lingkod kasi nakikita ko po yung mga kaklase ko po na kasabayan ko naman po silang nag-a-apply pero nababalitaan ko po na natatanggap po sila ngunit inyong abang lingkod hindi po ako natanggap sa mga oras po na yun hanggang po sa patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy pong dumalo. Andyan po mga minamahal, dumating po yung time na yung mismong din na po namin yung nagsabi na siya na daw po mag-endorse ng mga CV po ng mga wala pa pong mapapasukan. Nandiyan na i-forward niya po daw po sa mga companies sa within po ng province at outside din po ng province. Andyan po mami na mahal morning po yun. At sa isip-isip ko, dahil sa batch po namin, napakadami po namin, mami na mahal sa first batch, marami na pong na-forward na CV po, yung din po namin. At hindi ko na din po talaga hindi ko na din po ini-expect, mami na mahal na makukuha pa po ako. At dyan na, morning po yun, pinorward ng din po namin. And uuwi na po sana ako, mami na mahal, kasi talagang ina-expect ko na, hindi naman ako masasama, ganyan. Hanggang po sa hapon na po, mami na mahal, meron pa po kaming ginagawa sa school kaya hindi pa po makauwi. Andiyan na nakatanggap po ng message yung abang lingkod. Andiyan na nag-forward po siya ng screenshot po ng email doon po sa mga estudyante po na tinanggap po doon sa mga pinag-forwardan po ng CV po ng din po namin. 4 po na pangalan yung mga nandun, mami na mahal, at sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Isa po yung pangalan ko po doon sa napili, mami na mahal, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Talagang nung araw po na yun, mami na mahal, doon ko po talaga napatunayan ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil talagang andyan po yung mga rejections. Ibig sabihin lamang na talagang hindi po yun para sa atin. Ngunit andyan na mayroon pong inilaan na pagpapala para po sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang po sa natapos ko na po yung internship ko po sa Manila, mga minamahal. Naghihintay na lamang po kami ng graduation po noon. Meron yung mga kasabay ko po, mami na mahal, nag-intern po sa company na yon. Talagang na-i-inform na po sila ng mga senior namin, mga leads namin na i-absorb daw po sila, mami na mahal. And then lumipas po ang ilang linggo, inyong abang likod, wala pa rin po ako natatanggap po na message po galing sa kanila. So sabi ko, baka hindi talaga para sa akin yung trabaho na yun. Hanggang po sa nabalitaan ko po na magkakaroon po kami ng job fair po sa eskwelahan po namin para po sa mga graduating students. Andiyan po na bilang graduating, mami na mahal, talagang gusto po na makapunta po doon sa job fair na yun. Ngunit hindi po ako makakapunta sa oras na yon dahil nung mga panahon na yun, mami na mahal, magdadaos po tayo ng church anniversary sa dako po ng Culyon, Palawan, at kahabagan ng Malapay. So, isa po inyong abang lingkod na kinahabagan makasama po doon, mami na mahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, okay lang po na kahit hindi na lang po ako maka-attend sa job fair na yun dahil alam ko meron pa rin pagpapala, meron pa rin trabaho na ipagkakalo mo po sa akin. Andyan, mami na mahal, na patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagulat na naman po ako, mami na mahal, dahil the day after po nung pagbiyahe po talaga namin, papunta po ng Palawan, andyan po bigla pong nag-reach out po sa akin yung mga seniors and leads po namin doon po sa company po na pinanggalingan ko. Talaga andyan na grabe po ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil the day before nga po kami magbiyahe, andyan na na-offeran na po ako ng trabaho. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Hanggang kung iisipin ko po, napakahirap po maghanap po ng trabaho. Ngunit sa tanging kahabagan lamang ng mahal na Panginoon, bagamat hindi pa man po ako officially po nakakapag-marcha, andyan na meron na pong trabaho po na naghihintay po sa akin kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan din po, mga minamahal, nung time po na yun is medyo pahupa na po yung pandemic, mga minamahal, pero isa po sa requirements po namin na binigay po ng HR po sa akin is yung vaccination card. Andiyan na bilang mananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam ko po sa sarili ko na wala po ako may papakita po na ganun. Andiyan na
Nagayuno po ako nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung nagpaalam po ako dun sa HR po na nag-handle po sa akin, nandiyan na hingi po ng mahal na Panginoon Jesus sa kanilang puso at talagang pinayagan po ako na kahit daw po wala pa akong vaccination card, nandiyan na pwede daw po akong pumasok. Kahit labis-labis ko po ipinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mamandi po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw po na talagang pagmamalagi ko po sa dako ng Maynila. Andiyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alalahanin ko po, Mami, na mahal nung January po nitong taon lamang po, Mami, na mahal. During lunch break po namin, kakatapos lang po namin kumain po nung katrabaho ko, and then pabalik na po kami sa office, Mami, na mahal. Andiyan po na paglagpas po namin po doon sa may kanto, meron po kaming narinig po na sobrang lakas na tunog, Mami, na mahal. Sabi po namin para po siyang baril. Alam niyo po, Mami, na mahal, pagkatapos po nung malakas na tunog na yun, meron pong bata na talagang sobrang lakas ng iyak niya, na talagang rinig na rinig within that area, Mami, na mahal. So napatingin po kami sa likuran po namin. Yung mga guards, yung mga tao is naglabasan po sila dahil narinig po nila yung tunog na yun. Alam niyo po, Mami, na mahal, dahil nandiyan na matatapos na po yung lunch break namin, kaya hindi na po namin yung pinansin, Mami, na mahal. Hanggang sa after 1 month, Mami, na mahal, February na po, naisip po nung katrabaho ko, Mami, na mahal, na mag-browse po ng mga news within po sa area po na yun, Mami, na mahal, dahil malapit lang din po yung tinitirahan po namin doon. At hindi po namin ina-expect, Mami, na mahal, na nung araw na yun, same day nung dumaan kami, Mami, na mahal, meron po palang totoong binaril doon, Mami, na mahal, at sa kasamang palad dyan na binawian din po siya ng buhay. Alam niyo po, Mami, na mahal, nung mabasa ko po yung news na yan, nandiyan ang grabe pagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus, dahil iningatan po niya kami, Mami, na mahal, na nangyari lamang yung incident na yun nung nakalagpas na po kami doon sa may kanto. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw. Andyan ang gabay patnubay ng mahal na Panginoon Jesus. Talagang never ko pong naranasan na never ko pong naramdaman na ako po'y iniwan or pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, mga pagpapalang spiritual. Kaya talaga dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palagpak na yan. God bless sa pinapalang at buhay na patungya at po bless Sister Jemima Benitez. Amen. Tunay nga mga minamahal, ang pagpapahal na ating malapay noon ay nakalaan na sa atin mga minamahal. Amen. Lalo na kapag tayo po ay talagang masigasig na lingkod sa malapay noon, may mga bagay mga minamahal na hindi natin talaga in-expect, subalit yan po ay talagang inihanda ng malapay noon para sa mga mainit na mga Kristiyano naglilingkod sa Kanya. Palakpakan natin ating malapay noon at sa oras itong mga minamahal ay bago natin tawagin natin pong beloved brother Cesar Ibanez, ibigay muna natin ang buong pagkataong mga minamahal para sa mga special o sa ating selected singers po, mga minamahal, and mimers para sa kanilang special number po. Amen, para sa ating malapay noon. At ito nga rin po, mga minamahal, ay alay din po para sa mga haligi ng tahanan po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Puri na ating malapay noon at maaari po kayo, mga minamahal, na talagang makiisa, pumalagpak at sumabay sa mga pupuring awiti ito. Iaalay ng ating beloved selected singers and mimers po. Amen. Amen. Tayo po muna ay umawit, mga minamahal. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y ating na di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasingit? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, bagula ng si Jesus ay nakilala.
La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano mang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla ng masayang magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. Purihin natin pinakamalapay Panginoon at sa oras na minawal ating punang ibigay ang pataon sa ating mga kupunan ng mga awit at sa ating mimers para sa kanilang awiti alay sa ating malapay noon. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved selected singers and mimers. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Papagutin po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po kami ng pagbati sa ating pong mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na isang napakabuting bagay na tayo po ay narito mga minamahal na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na nais nga rin po namin kunin ang pagkakataon pong ito na maipaabot po ang pagbati po sa lahat po ng ating pong mga minamahal na mga tatay, sa lahat po ng mga minamahal na itay, sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, sa ating pong beloved Minister Wilde James Almeda Jr. at higit po sa lahat ng pagbati sa ating pong Ama sa Langit ng isang Happy Father's Day. Tunay nga po na ipinagpapasalamat po natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagkakataon pong ito na ipinagalo po sa ating lahat na muli po yung pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw po na ito mga minamahal. Kaya bilang pasasalamat at pagpupuri po mga minamahal, nais po namin alayan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Above the world and more. God is in the house, and there's no doubt.
Lord. Hallelujah. in the house, there is no doubt. God is in the house, the kingdom house for you. As for you, as for me, as for me, we're gonna serve the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sinabi, isang tao na may 2 anak na lalaki. At sinabi sa kanyang ama na bunso, Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng iyong kayamanang nauukol sa akin. At binahagi niya sa kanila ang kanyang pagkabuhay. Immovable rock, omnipotent, powerful, some more. Victorious warrior, commanding King of kings, mighty conqueror, and the only time. Praise the Lord. The only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's gone home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? Praise the Lord. Hallelujah. He caught me by surprise when God right. It's me I let fall. I knew I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love for me. And down the dusty road ahead I could see it was the only time, was the only time I ever saw him run. Hallelujah. And then he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, you know I still love you. He caught me by surprise. I was so ashamed, all alone and so far away. But now I know that he's been waiting for this day. At siya'y nagtindig, pumaroon sa kanyang ama. Datapwat samantalang nasa malayo pa siya, ay natanawan na siya ng kanyang ama. At nagdalang habag, at tumakbo, at niyakap siya sa leeg, at siya'y hinagkan. Praise the Lord. Datapwat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin niyo ritong madali ang pinakamabuting balabal at isuot ninyo sa kanya. Lagyan ninyo ng singsing ang kanyang mga kamay at pangyapak ang kanyang mga paa. Kunin ninyo ang pinatabang guya at inyong patayin at tayo'y magsikain at mga katwa.
sapagkat patay na ang anak kong ito at muling nabuhay. Siya'y nawala at nasumpungan at sila'y nagsimula ang mga katwa. Glory, glory to God! Hallelujah! To me, Thank you so He much, took me Jesus! in His arms, held my head to His chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes. With forgiveness in His voice, I found His love for me again. He ran to me, He took me in His arms, held my head to His chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes. With forgiveness in His voice, I found His love for me again. He ran to me, He took me in His arms, held my head to His chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes. With forgiveness in His voice, He took me in His arms, Hallelujah! said, "My sons, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes. With forgiveness in His voice, He called me son. He said, "Tell your guys to love you." He caught me by surprise. He brought me to my knees when God rise. Lahat-lahat po ng pagbuburi, pagtatakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. God bless ating po beloved selected singers and mimers sa puring awitin na yan, mga minamahal, dakila at tunay walang hanggang ang mga minamahal ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen. Gayon ang kagalakan ng ating Malapanginoon sa mga nawalay ng kanyang anak, mga minamahal. Ganun na lamang hinihintay ng Malapanginoon ang panunumbalik, mga minamahal. Amen. Nang bawat isa atin na sa oras, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay muling makinig sa panawagan ng Malapanginoon, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen. Yung inaakala natin na sa mundong ito ay makapagbibigay ng tunay na kasiyahan, mga minamahal, ay hindi pala. Wala po pala rito, mga minamahal. Nasa piling lang ng ating Diyos at dakilang Ama ang ating pinakamamahal na Pero palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Amen. Minsan ang pupabati, unang-una sa ating minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Will Estrada Meda ng Happy Father's Day po, mga minamahal, at sa imong po, sa mga tatay, sa mga daddy po, sa mga haligi ng tahanan, Happy Father's Day po sa ating lahat. Amen. At tayo, mga minamahal, ay darako na po, mga minamahal, sa susunod na magbahagi na kayo pasalamat sa ating Malapanginoon, ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating Malapanginoon at maghanda ang huling magpapasalamat sa ating Malapanginoon, ating pong beloved sister Merte Sardido. Amen. At kindly po sa ating beloved mga awit, kindly please prepare po. Hallelujah, praise the Lord. Pamatas na papukit, pagsambat, pagdadakila, ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun po ang daw pagbati sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeda at pagunita sa turot aral, pag-aalala sa ating Assistant Pastor Kalina Almeda, ganun sa mga beloved children at sa kabalikat ng mga manggagawa sa pangunguna ng ating ordained preacher, Kuya Boboy Nir, at ganun mo ang kanyang beloved child. At ganun po sa ating lahat, magandang tanghali na po sa atin. At mataas na pagbati rin po sa ating mga ama ng tahanan na Happy Father's Day po. Amen. Bago po ako na-save po dito sa ating gawain, ako po ay isang namamanata sa Quiapo ting mahal na araw. Ako po humihila ng lubid na sinasabi na mayroong milagrong makukuha. At ganun din po, ngunit sa patuloy na pagganap ko ng mga bagay na yun, naging ganun pa rin po ang takbo na aking buhay, naging hindi parang wala akong katiwasayan sa aking isipan at puso. At ganoon na rin po, nung panahon po na kasalukuyan, ako rin po ay masyadong kumpiyansa sa aking sarili, masyadong tiwala, na parang
lahat ng bagay alam ko na, lahat ng bagay ay kayang-kaya ko. Sapagkat ng mga panahon na po na yun, nakapagtapos po ako sa aking pag-aaral sa pamamagitan lamang, hindi naman na sa talino, kundi sa tinataglay ko pong talento. Ganoon rin po sa pagka-graduate ko po sa isang mataas na eskwela na to, ako po ay nakapagtrabaho din po kaagad. Kaya naman parang dumating na yung tinatawag na kayabangan sa aking sarili na parang napakadali lang ng buhay sa akin. Makasimple sapagkat nakapagtrabaho din po sa isang multinational company. At ganun na rin po, nagpatuloy po yung aking buhay hanggang sa dumating po sa punto na nabigyan po ako ng pagkakataon na gamitin ko na ang sinasabi kong kaalam ko na dahil ako po ay nagtapos bilang isang komersyo. At nung mga panahon na po na yun, na nagkaroon po ako ng sapat na puhunan, sabihin natin ito ay napakalaki para sa inisip kong negosyo. Gumawa pa ako ng business plan na ito, feasibility study, at hindi pa ako nakontento. Pinakonsulta ko pa ito sa mga business analyst at sa mga financial consultant. At talaga na-impress sila sa ginawa kong business plan na ito. Ngunit, nung ito'y sinaganap ko na, hindi po makalipas ang ilang taon at hindi pa natatapos yung isang one-year cycle ko sa pagninegosyo nito, ay nagulat na lang ako na halos ang laki na pala ng pagkakautang ko na wala na lahat ng aking kaperahan na siyang ginagamit ko. At doon ko na, unti-unti ko na natuklasan na talagang binigay ko na, sinuko ko na yung aking sarili na sabi ko talagang may hangganan ng bawat kagalingan at ang kausayan ng tao. At talagang sinusuko lamang ito. Hanggang sa dumating na nga po na nasa po kami rito at naka-ano po yung aking asawa at nasama niya ako. At dito unti-unti, ginanap lang po namin ang turot aral ng ating kongregasyon sa pamamagitan ng tinatawag na pananalangin, pag-aayuno, pagdalo, at gigit sa lahat ay ang pagbibigay na may katapatan. At unti-unti, yung lahat ng mga kabuhayan na yon, hindi lamang sa kabuhayan, kundi maging sa proteksyon, gabay patnubay sa aking buong pamilya, ay aking nakamtan. Ang aking mga anak sa mga kasalunong mga panahon na ay napakaliliit pa. At muli, nakapagtrabaho ako muli sa isang magandang kumpanya. At nung mga time po na yon, ay napalayo po ako sa kanila. Ngunit dahil po sa ating kongresong dinadaluhan na may matibay na pananalig sa Diyos, may tamang turo't aral na itinuro sa ating mahal na pastor, napagtagumpayan ko na kahit malayo ko sa kanila, ang aking mga anak ay naging matuwid. Walang mga ibang naksayang sandali para sa kanila. Naganap nila na nakapagtapos po sila sa mga magagandang eskwelahan na hindi naman namin nalaman kung paano at saan namin nakuha ang pambayad ng tuition nito. At nagkaganon man po, nung nakapagtapos na po sila, ay nagamit na rin po nila ito sa kanilang kasalukuyang kinalalagyan. At nung dumating na nga po yung kaya naman nagpapatuloy kami. At may isa pa po akong patutunan ito, ay lahat po ng mga anak ko na po na ito, dahil po sa patuloy na pananalangin, pagtatapat namin, nakapagtapos na po ng koleyo ang lahat ng aking mga anak at may mga sarili na pong mga trabaho sa kanilang field na napuntahan. At ganoon na rin po, nasubukan ko na rin po ang ating kagalingan dito sa ating kongregasyon dahil noong panahon po ng pandemic, nasubukan na naman po kami na kung paano magiging ganap ang buhay. Nagkaroon na po ako ng negosyo, ngunit yung negosyo ko po ay nakasalali po sa tinatawag na event services po. So ibig sabihin, kapag wala pong event, pinagbawal po ng panahon na yon yung mga event po na yan. Kaya ang nangyari po, halos na totally shutdown po, totally na wala pong movement sa negosyo namin. Ngunit dahil po sa turot aral ng ating mahal na pastor, sa pamamagitan ng pananalangin, pag-aayuno, at ang pagtatapat, ng pagbibigay ng katapatan, tinuruan kami ng tamang, ng right wisdom, binigyan kami ng right wisdom knowledge, at kung paano namin makukop up ang buhay namin na yon. Hindi po kami natinag, hindi kami nabahala, bagkus pa lahat kami lumuhod. At sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa Kristo at totoong buhay ang Diyos na to, pinaisip sa amin na magkaroon kami ng isang negosyo. Na siyang negosyo na to, ang siya nag-ida kung paano kami na-survive sa pandemic. At nung panahon na to, hindi lamang po siya ang pinang-survive namin sa pandemic, kundi mas higit pa nagawa ng kabuhayan ng aking anak na hanggang sa kasalukuyan ay siyang negosyo niya ngayon. Ito po yung pagbobondes bangus po. At ganun na rin po, nung pandemic din po na yon, nung panahon din po na yon, yung aking pong sister-in-law ay napabilang sa 100 na below 100 na pasyente ng COVID na yan. So nung panahon na po niya, nasa kasagsagan, kainitan,
walang alam na gamot, walang pamamaraan na gagawin kung paano ba i-overcome ang COVID na yun. Sa lahat nangangatakot. Ngunit sa pamamagitan ng turot aral ng ating panalangin, pag-ayuno, nadala po namin ng personal, inakay namin ng personal na aking sister-in-law na to, na walang sino mang gustong lumapit. Maging yung mga ambulansya na sumundo ay halos ayaw lumapit. Talagang pinalalakad siya mag-isa, nasa kaidaran na po siya, nangihina na. At kami lamang po ang personal na umakay. At sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon, hindi po kami na tinatawag na nagkaroon ng pagkahawa o nagkaroon man lang ng asymptomatic o simptomas na kami ay nagkaroon ng COVID na yan. Kaya naman talagang kay buti ng ating mahal na Panginoon, basta't magpatuloy lamang po tayo ng may katapatan, may pananalangin ng lubos at pag-aayuno, at tiyak ang buwang buhay natin tayo mapapagtagumpayan naman. Kaya't muli, ang mataas na maburit pang sabat pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tunay at dakila at mapagpalang ating malapay na mga minamahal sa mga Kristiyano mga minamahal. Kapag natuto tayong nagtiwala sa ating malapay noon, dyan natin makikita mga minamahal ang mga bagay na kayang gawin ng ating malapay noon. Amen. Napakaraming kaparaanan ng malapay noon kung paano tayo pagpapalain. Mga minamahal, ang tanging lamang natin gawin ay sampalatayanan siya mga minamahal at pagkatiwala nating malapay noon. Amen. At tayo po idarako ng mga minamahal sa huling magpapahayag ng kanyang pasalamat sa ating malapay noon. Ibinibigay ang buong pakatong sa ating beloved Sister Merte Sartido. Amen. At maganda na po ating pong final score para sa papuri awitin sa ating malapay. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang unang pagbati, padadakila, paglulhati, pagsambay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. At sa pag-aalala po sa mga turot aral po natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal, mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus upang maibahagi po sa inyo mga minamahal ang kanyang mga dakila at himala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, last April po mga minamahal, bago po kami pumunta ng Cebu mga minamahal, na disgrasya po kami mga minamahal. Bali, 4 po kami mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, galing po kami ng pwesto mga minamahal at diretso din po nag-deliver po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal ang aking mahal na kuya mga minamahal sa sobrang pagod at wala pa pong maayos na tulog mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa may dago po ng Mapandan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, may tricycle po mga minamahal na nakaparking mga minamahal. Sa mismong kalsada mga minamahal, naka-exit po siya mga minamahal sa kalsada yung tricycle po mga minamahal. Diyan po mga minamahal, napansin ko po yan mga minamahal. Ngunit hindi ko po alam mga minamahal na ang aking mahal na kuya ay hindi po niya napansin mga minamahal dahil nakaidlip na po pala siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa biglang pangyayari na yan ay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bumaliktad po yung garong po mga minamahal. At pagmulat po namin mga minamahal, dyan po mga minamahal na sa ilalim na po kami ng garong mga minamahal. 3 po kami mga minamahal. At yung mahal kong pamangkin mga minamahal, tumilapon po siya mga minamahal. Andyan po mga minamahal, praise the Lord, lahat po kami mga minamahal, may mga sugat po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, yung pinakamaliit na bata mga minamahal, ang kasama po namin mga minamahal. Bali, malalim po yung sugat niya mga minamahal, praise the Lord, sa kanyang braso mga minamahal. At ang aking mahal na kuya mga minamahal, may sugat sa ulo mga minamahal, at may mga sugat po siya sa paa mga minamahal. Ako po mga minamahal, nagkaroon po ako ng mga sugat sa aking mga mukha mga minamahal. At na-black eye po yung isang mata ko mga minamahal. At doon sa may binti ko mga minamahal, mayroon po ako malaking pasama mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, ngunit yung nagpahirap sa akin mga minamahal, yung ngipin ko mga minamahal na nabungi po ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, andiyan po mga minamahal na sa sobrang sakit ng ngipin ko mga minamahal, halos di po, nahirapan po kong kumain mga minamahal. Gusto ko lang pong kainin mga minamahal, lugaw lang po mga minamahal dahil nahirapan po kong kumagat mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, andiyan po minamahal nung tinabo po kami sa hospital mga minamahal.
Andiyan po mga minamahal na nagpalinis lang po kami sa aming mga sugat, mga minamahal. At andiyan po mga minamahal, yung bata po na maliit, mga minamahal, kailangan daw pong tahiin, mga minamahal, dahil malalim po yung sugat na yan, mga minamahal. Ngunit dahil yung bata na yun, mga minamahal, ay lagi na lang po nakakagat ng aso, takot na po siya ma-injectionan, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, hallelujah, andyan po mga minamahal, before po kayo pumunta ng Cebu, mga minamahal, pumunta po ako sa doktor, mga minamahal, sa dentist ng mga minamahal. Tapos sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po ipa-x-ray yung ngipin ko, mga minamahal. Dahil sa sobrang pananakit, mga minamahal, baka natamaan daw po yung root canal ng ngipin ko, mga minamahal. Andiyan po sabi na, dahil sa sobrang taas, mahaba po yung pila, mga minamahal, marami pong pasyente, mga minamahal. Andiyan na sabi po ng aking mahal na ate na obserbahan mo muna, baka masakit lang yan dahil sa lakas, dahil baka naulog po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, inobserban ko po yung ngipin ko, mga minamahal. Halos 1 buwan po ko na, dyan po na masakit pa rin po yung ngipin ko, mga minamahal. Ngunit, dyan po, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal, na hindi po matamaan po yung root canal, mga minamahal. Dahil gagastos po ng malaki, mga minamahal, pang magpapagawa po ng ngipin, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa akin pag-uwi po dito, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na before po umuwi po dito, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na lagi po ko nag-aayun ng mga minamahal. Kahit 2 meals lang po, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung pag-uwi ko po, mga minamahal, andiyan po mga minamahal, nung Tuesday lamang po, mga minamahal, andiyan po na pina-x-ray ko po yung ngipin ko, mga minamahal. Sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal, hindi po natamaan yung root canal, mga minamahal. We praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal po Jesus na kahit ganyan po yung aming mga natamo, mga minamahal. Andiyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Dahil andiyan po mga minamahal, sabi po ng mga tao doon, mga minamahal, accident prone area daw po yung mga minamahal. At tuwing may nadidisgrasya po doon, mga minamahal, namamatay po, mga minamahal. Andiyan po na, grabe po yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Kaya na, ganyan po yung mga natamo po namin, mga minamahal. Wala po sa amin, mga minamahal, ang namatay, mga minamahal. Andiyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa sa amin, mga minamahal. At andiyan din po, mga minamahal, way back 2022, mga minamahal. Andiyan andiyan po, mga minamahal, na disgrasya po ulit po ko, mga minamahal. Nagbakasyon po ko noon dito, mga minamahal. Dahil sa Cebu na po kami tumitira, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sinundo po ako ng aking beloved husband sa airport, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, may Toyota Wigo, mga minamahal, na hindi po niya alam kung saan po siya pupunta, mga minamahal. Andiyan po na hindi po siya nag-signal light, mga minamahal, na liluko po pala siya, mga minamahal. So dahil sa takbo ng aking beloved husband, hindi na po kayang ipreno, mga minamahal, dahil kung ipipreno po niya, mga minamahal, baka tumalsik pa po kami, mga minamahal. So bumangga po kami, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na naipit po kami ng aking beloved husband sa motor, mga minamahal. Andiyan na aking pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil maliliit na sugat lang po ang aming natamo, mga minamahal. We praise the Lord. Andiyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa amin ng mga minamahal. We praise the Lord na aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus. At andyan din po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, simula pagkabata ko hanggang sa nagdalaga po ako, mga minamahal. Andyan po nasakitin po ko, mga minamahal, sa isang taon, ilang beses po ko magkasakit, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, umaabot po ng 1 buwan, mga minamahal. Pinakamababa ko po, mga minamahal, 1 linggo po, mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, lagi nagpapahirap po sa akin, mga minamahal, yung tonsillitis ko, mga minamahal. Na kapag umatake po yung tonsillitis ko, mga minamahal, hindi ko na po magawang magkapagsalita, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, kahit uminom lang po ko ng tubig, hindi ko na po magawa ang mga minamahal. Nung time po, mga minamahal, na 1 buwan na po ko nagkakasakit, mga minamahal, wala na po kong maayos na kain o uminom ng tubig, mga minamahal, hirap na po ko, mga minamahal.
Andiyan po mga minamahal, hindi na, nung time na yun na hindi na po ako makatulog sa sobrang hirap po mga minamahal. Dahil kung titingnan po ko mga minamahal, para na po kung buhay na bangkay mga minamahal sa sobrang payat mga minamahal. Dahil wala na pong kinakain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, sabi ko sa akin, mahal na nanay na parang kukunin na po ko na ating pinakamamal pesos dahil hindi ko na kaya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit sa dakilat kabangan na ating pinakamamal pesos mga minamahal sa mula pagkabata ko mga minamahal, nakakilala na po kami sa gawain ito mga minamahal. At ginagamit na rin po ako bilang children's choir mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung time na yun mga minamahal, hindi na po ako makatulog mga minamahal. Diyan na sabi ko sa akin, mahal na nanay, gisingin mo sila Ate Verona at Kuya June. Na dalhin ako sa pastoral house. Sabi ko po mga minamahal, hirap na po ko mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal po pala mga minamahal, ilang beses po ko dinala na kay mahal na nanay sa doktor mga minamahal. Uminom na po ko ng antibiotic mga minamahal dahil ang aking mahal na nanay, nung time na yun mga minamahal, hindi pa po naglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, praise the Lord na sabi po ng aking mahal na ating mga minamahal na wag na po ko dalhin sa pastoral house dahil ang oras na po na yung mga minamahal lalo sa ating gabi yung po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng aking mahal na ating na doon na lang po sa kanilang bahay magpuri manalangin po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nagpuri na nalangin po kay mga minamahal na sumama di ang aking mahal na nanay at tatay sa pananalangin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, after po nila akong ilihan sa mga minamahal, andiyan po na nakaramdam po ko ng antok mga minamahal, na which is hindi na po talaga ako nakakatulog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pagising ko po mga minamahal sa umaga mga minamahal, andiyan po na instant healing ng ating pinakamabay Jesus ang pinagkaloob niya sa akin mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po yung tonsillitis ko mga minamahal, pag umatake po yung mga minamahal, sarado po yung lalamunan ko mga minamahal. Andiyan na nagdurugo po yan at mayroon po mga nana mga minamahal. Ngunit sa pagising ko mga minamahal, instant po mga minamahal, yung tonsillitis ko na yan, bigla po siyang naging normal mga minamahal. Lumiit po yan mga minamahal. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal ng Diyos sa ating pinaglilingkuran, totoo at buhay mga minamahal. Amen. Dahil andyan din po mga minamahal, nung bata po ko mga minamahal, mahilig po kong makyat sa puno mga minamahal. At may makasama po kong maliliit kong pamangkin mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nahulog po ko sa puno ng lumboy mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ilipis sa sobrang taas po ng pagkakahulog ko na yan mga minamahal. Nawalan po ko ng mahal mga minamahal. At medyo may kalayuan konti sa bahay po namin, yung puno na yun mga minamahal. At andyan po mga minamahal, narinig po ng kamag-anak ng aking mahal na nanay may malakas na pagkakabagsak mga minamahal. Tinignan po nila sa likod ng bahay po nila mga minamahal. Ako na po pala yung nakalandusay sa lupa mga minamahal. Andyan na buhat-buhat po ko mga minamahal sa aming bahay mga minamahal. Andyan po mga minamahal. Sa sobrang iyak ng aking mahal nanay, akala po niya mga minamahal sa aming pamilya, mga minamahal, ako po yung unang kukunin ng ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Alam niyo, sa dakilit kabahan natin pinakamamahal pesos, mga minamahal, ilan na po kami magkakapatid na ginagamit sa banal na ubasan at naglilingkod sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Nag-one accord prayer po sila, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, after po nila ako nilihan sa mga minamahal. Sa unat, panalangin na ating pinakamamahal na pastor, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bumalik po yung malay ko, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal. Nung bumalik na po yung malay ko, mga minamahal, hindi pa po yung nagtatapos, mga minamahal. Andiyan na, paggising ko mga minamahal, sobrang sakit ng balakang ko hanggang sa may pa ako mga minamahal. Andiyan na, sa pagtayo ko mga minamahal, hindi na po pala tuwid yung aking paglakad, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na ang aking mahal na nanay, ilang beses po niya ako dinala sa manghihilot mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan mga minamahal. Andiyan pa rin yung pangingiro ng balakang ko mga minamahal na hindi ko po naiintindihan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andiyan po na sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pesos mga minamahal, ginagamit na po ko bilang children's choir mga minamahal. Ang ginawa ko na lang po mga minamahal, lagi ko pong nililanas kung saan po yung part na masakit mas sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dakilat kabahan ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal, hindi ko na po napansin mga minamahal na unti-unti na po palang pinagaling ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Praise the Lord. Ibinalik po ng ating pinakamamahal pesos yung tuwid kong paglakad mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord.
At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nandiyan po lagi siya sa amin mga minamahal. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil halos lahat po ng aming pamilya mga minamahal nandiyan na naglilingkod na po sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. May ilan pa po na hindi po nakakakilala mga minamahal. Ngunit sabi po ng ating mahal na pastor mga minamahal, pag ang pamilya mo na nakakilala sa ating pinakamamahal pa Jesus, manalangin lang mga minamahal nandiyan na itutugon na ating pinakamamahal pa Jesus sa ating mga panalangin na balang araw lahat po ng ating mahal sa buhay makasama natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpapalang material, physical, lalo tigit sa papalang spiritual. Hanggang dito na lang po. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Amen. God bless sa pinapalampato natin po beloved Sister Merty. Nandito salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sa mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, kayo lamang po mga minamahal magpatuloy upang yung mga napakinggan ninyong patutuo, kagalingan ng karamdaman, pag-iingat ng mahal na Panginoon, proteksyon, pagbibigay ng kapayapaan, ng puso't isipan, naging sa lahat, ang kaligtasan na buhay ng walang gana ay inyo rin pong makamtan po, mga minamahal. Amen. At sa oras ng mga minamahal, tayo po tumayo lahat mga minamahal, ating samahan sa mapupuring awiti, ialay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. At mula din po sa lahat ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami din po taus-pusong bumabati po sa lahat ng Beloved Ama, Papa, Lolo, maging din po sa ating pong Beloved mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, ganun din po sa ating pong Beloved Minister Wilde James Almeda, sa lahat po ng mga haligi ng tahanan, kami po bumabati ng isang Happy Father's Day po sa atin. Our Father
a song, we're just singing it loud. Right back where it started. 'Cause it's your song, Lord. You created a game that we bring. It's your song, Lord. You created nothing so we can sing. So we'll sing and it right back around. Who made the perfect circle ring in a sign? We love to lift our voices, Lord. We're singing this song for you. We love to lift our voices, Lord. 'Cause every time we do, we're singing your song, singing your song, singing your song for you. We're singing your song, singing your song, singing your song for you. We're singing your song, singing your song, singing your song for you. Lift up your voices, so sing and serve the Lord, and give glory and praise to our King.
battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see the enemies. I lay them at His feet. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and pray for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Magsumama po tayo sa ating dakilang Diyos. Sikapin natin maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah, hallelujah, His hallelujah. armor is the best, but even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around.
Magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Then I come running home. When I fall down, they don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause if it's all this I want, the warrior is the child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside things are born. The warrior is the child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside these are born. The warrior is a child. Mga minamahal, habang kumikilos ang ating dakilang Diyos sa ating kalagitnaan, lahat tayo nangangailangan ng Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos. Ito ang ating tagumpay, mga minamahal. Sikapin ang bawat isang maramdaman ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Siya'y Diyos na mahabagin. Kung tayo magpapakumbaba sa oras na ito, tayo patatawarin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Minsan pa, awitan natin ating dakilang Diyos, mga minamahal. May panahon kay hirap umawit. Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, o Diyos, na sa'kin ay nakapaligid, tila mga dingding sa aking piling isilid. Bakit pa may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko
Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong ulan, may araw na nagdinigdig. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo kami, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap. Turuan mo kami kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Sa panahon ang tuwa ay turuan mo kami, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang nito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalaw sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. I love you more today than I did yesterday. God bless po, beloved choir. Love you more, so much more than then. And with the dawn that is today, I just got to say I love you more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday.
love Him so much more than time or He can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and do it well. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and do it well. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pinagkakaitan ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y laging sinasamahan. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay darako na po sa sunod na bahagi po ng ating pananambahan. Amen. Ang tungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog ng may katapatan. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, beloved preacher, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at ating pong beloved sister Ate Vice. Amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita na ating pong kapiling, sa ating mga minamahal na beloved viewers, amen, Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon sa ating lahat, mga minamahal. At muli, ako po'y nagpapaabot ang iyong bang lingkod ng Happy Father's Day sa lahat ng mga haligi ng tahanan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Especially sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa kanila pong mga beloved anak. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At dito po, mga minamahal, amen, sa Leviticus 27:30, tuloy-tuloy lamang po ang basa, mga minamahal. At lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Sa 32, at lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Lahat po, mga minamahal, amen, ng ating pong pinagkakakitaan, lahat po ng ating mga tinatangkilik, lahat ng ating pong mga minamahal, amen, yung ating pong mga negosyo, trabaho, amen, meron pong bahagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi lang po 10%, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng Malakay 3:8, ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin nanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sa makatuwid, mga minamahal, amen, ang pag-aari ng ating dakilang Diyos ay ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Ito po ay para sa ating dakilang Diyos. Ito po ay pag-aari ng ating dakilang Diyos. Kaya nararapat lamang ibigay natin
ang para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sinasabi po, mga minamahal, amen, ng 33 Leviticus ng 27, huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan at kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos, mga minamahal. Kung ating nang naibigay yung 20%, mga minamahal, na para sa ating dakilang Diyos, wag na po nating tatanungin po, mga minamahal. Amen? Wag na po nating hahanapin pa, mga minamahal. Amen? Katulad ng ginagawa ng iba. Amen? Kapag naibigay, mga minamahal. Amen? Yung kanilang ikasampung bahagi at handog, pagdating nila, mga minamahal, sa banal na gawain ng malapi noon, hinahanap nila bakit kulang ang ganito, bakit hindi napaayos ang ganito, bakit ganito si ganito, mga minamahal. Amen. Hindi na po natin yan, mga minamahal. Amen. Wala na po tayong pakialam dyan sa bagay na yan, mga minamahal, sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos at ang namamahala sa bagay na yan, mga minamahal, amen, ang nangangasiwa sa lugar na ito, na itinalaga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, may basbas ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sinasabi po, mga minamahal, amen, 20% ang standard ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog at sinasabi ng banal na kasulatan na dapat ito'y ating ibigay, mga minamahal, amen, ng may masayang puso. Sapagkat sinasabi ng Deuteronomy 15:10, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoong mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay, mga minamahal. Amen. Hindi lamang po pala simple ang pagbibigay, mga minamahal. Amen. Hindi lang po pala kung ano yung madukot natin sa ating bulsa. Nakadukot tayo ng 20 pesos, ibigay na sa mahal na Panginoon. Amen. Yung ating pang ibinibigay, mga minamahal, lukot-lukot, mga minamahal. Amen. Yung iba binibigay, mga minamahal, napakaluma na, mga minamahal. Amen. Yun na po yung mga itinatago sa bangko, mga minamahal. Amen. Huwag po natin gawin yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat si Cain at si Abel, dito po, mga minamahal, makikita natin ang mabuting halimbawa. Si Cain, anong ibinigay niya sa mahal na Panginoon? Amen. Yung kanyang tira-tira, mga minamahal, hindi yung the best. Amen. Subalit si Abel, mga minamahal, yung pinakamalusog, yung pinakamaganda sa kanyang pong inaalagaan na tupa, yun ang inihandog niya sa ating dakilang Diyos. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, kung meron po tayong mga inani, mga minamahal, amen, ibigay natin sa mahal na Panginoon yung pinaka-the best. Mga minamahal, meron pong bunga yung ating punong kahoy, huwag nating ibigay sa mahal na Panginoon yung may mga nabubulok na, mga minamahal. Kailangan talagang pinaka-the best, mga minamahal, amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sinasabi po, mga minamahal, amen, kapag tayo umani, mga minamahal, amen, ng 10, mga minamahal na kaban, amen, tayo umani, amen, ang 2 kaban para po sa ating dakilang Diyos. Kung 11 ang ating inani, mga minamahal, amen, ibigay na natin yung 3 kaban para sa ating dakilang Diyos sapagkat sinasabi, the more you give, the more you will be blessed. Amen? Ang nag-aasik ng sagana, sinasabi ng banal na kasulatan, ay mag-aani naman ng sagana. At sinasabi ng Malakay, mga minamahal, dadalhin natin yung ating ikasampung bahagi sa kamalig ng ating dakilang Diyos. Hindi natin ito ipapadala kung kanino man, mga minamahal. Mismo tayo, personal, ating dadalhin sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Hindi po kung saan-saan natin ibinibigay, mga minamahal. Sa mga bus, mayroon pong mga nangangaral, pagkatapos umawit, sila po, mga minamahal, kumukuha, mga minamahal. Amen. At yung iba pumupunta sa tahanan, mga minamahal, kinukuha na yung ating kasampung bahagi at handog, hindi po pwede, mga minamahal. Kailangan, sinasabi ng banal na kasulatan, dito po sa kamalig ng ating dakilang Diyos upang may magamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang may magamit, amen, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, amen, biyahe po, mga minamahal, amen, sa mga Bible study, amen, kung saan sa ang lugar, mga minamahal, amen, naghahayo ang mga beloved pastoral worker, amen, anong ginagamit, mga minamahal, amen, sila po, mga minamahal, amen, sa paggasolina, amen, ginagamit yan sa panggasolina, sa braking, lalong-lalo na, mga minamahal, sa pang-araw-araw na pangangailangan nila, mga minamahal. Bakit po? Sila po ay wala na pong trabaho, mga minamahal. Iniwanan ng mahal sa buhay, iniwanan ang kanilang mga tahanan, mga minamahal,
galing sa malayong lugar, mga minamahal, amen, namumuhay sila lamang po dito, mga minamahal, amen. Sila lamang, wala po silang mga loved ones dito po, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi po, ibigay natin ang para sa ating dakilang Diyos upang may magamit sa banal na ubasa ng ating dakilang Diyos. At sinasabi ng Deuteronomy 28:1 hanggang 2 na kung mangyayaring ating didiging masikap ang tinig ng Panginoong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking inuutos sa araw nito, ay itataas ka ng Panginoong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong diringgin ang tinig ng Panginoong mong Diyos, sapagkat kung ating dadalhin, amen, yung ating kasamubahagi handog sa kamalig ng mahal na Panginoon, bubuksan ng dakilang Diyos ang dungawan sa langit, ibubuhos sa atin ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Kung nais nating makaahon sa kahirapan, mga minamahal, amen. Kung nais nating tumaas yung ating posisyon sa ating mga trabaho, lumago yung ating mga negosyo, mga minamahal, amen. Makaiwas sa pagkalugi, yung ating mga tanim, hindi salutin, mga minamahal. Sinasabi, dalhin daw po natin yung ating ikasampung bahagi at handog sa kamalig ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Kahit siksik-liglig, umaapaw, mga minamahal, amen, ibibigay ng ating dakilang Diyos. Kung hindi natin dadalhin, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, tayo nagkakasala sa ating dakilang Diyos. At yung ating kasalanan ang naghihiwalay sa atin sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen, ang nagtatakip sa mukha ng ating dakilang Diyos upang hindi pakinggan yung ating mga panalangin. Amen? Kung hindi tayo nagtatapat, amen, hindi tayo nagtatapat, yung ating mga panalangin hindi tatagos, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi makakaabot sa trono ng biyaya. Hindi nakaabot sa trono ng biyaya ang darating sa atin mga sumpa, mga minamahal. Amen? Kahit ihanda natin ang ating kasumpong bahagi at handog, mga minamahal. Amen? At ito po ay panalangin, mga minamahal, ng ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord.
po tayo ng malakas sa ating po pinakamamalapayang Jesus. Amen. Pagpalain tayo ng ating nagilang Diyos. Ibalik, siksik, liglig. Amen. Umaapaw. Amen. At bilang paggalang mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa bahagi ito, tayo po ay tumayo mga minamahal. Ang lahat po ay inihiling na tumayo. At narito po mga minamahal, ang ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, ang ating pong beloved elder, beloved brother Joben Peren. Praise the Lord. Nagpumuli pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin dumalayin mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama ng Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagpumula sa iyo. At sa pagkat ang binibigay mo kami sa amin, kami sama-sama magpuri sa iyo sa buong araw ng mga Panginoon. Bapulat sa pangandalangin ng aming iginagalang, Minamal Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami nasubuan sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnan naman nagpagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, at sa iyong pag-aaral ng mga salita, lesay mo salita, patibang lingkod sa gana akin, walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, ngunit gamitin mo dali yung papapalang espiritual sa iyong pumamilal kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway ay kumating us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Praise the Lord. At alam ko po medyo may maalinsangan. Amen. At napakasarap matulog at antukin sa oras na ito. Ngunit tayo nandito, mga minamahal, para magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya iwasan po natin na tayo ay matalo ng antok. Dapat gising na gising ang mga anak ng Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At bago po natin mga minamahal, ay nais ko rin pong bumati sa kamitulutan ng ating pong pinabadal ng preacher. Gusto bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain natin mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at Minamal Evangelista at Beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, magantabay lamang po kayo at patapusin po ninyo ang ating pong banal na gawain. Tsak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Humihina na yung palakpak. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin ating mga Biblia at ang ating po mga kwaderno at ballpen at itala natin ating pag-uusapan mga talata sa araw na ito. Amen. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Epeso. Ang kabanata ay 5, talata ay 1 hanggang 2. From the book of Ephesians, chapter 1, verses 1, o chapter 5, verses 1 and 2. Amen. Aklat po ng Epeso, kabanatay 5, talatay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Kayo nga'y magsitulad sa Diyos na gaya ng mga anak na minamahal. At magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ng pag-ibig ni Kristo sa inyo. At ibinigay dahil sa atin ang kanyang sarili na hain at handog sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi dito sa English, mga minamahal, Ephesians 5:1 and 2. Be ye therefore followers of God, as dear children, and walk in love, as Christ also hath loved us, and hath given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Ibig sabihin, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ay ating pong, tayo dapat po, mga minamahal, ay maging tagasunod sa Diyos. Ating muna pamagatan, ating pag-aaralan, being a legit
follower of Christ. Amen? Alam po ninyo mga minamahal, ang pag-follow, amen, usong-uso yan sa mga netizens, ay kapag may Facebook ka, amen, i-follow, click lang yan. Amen. Pag mayroon kang YouTube or anumang mga sa ating ginagawa na mga Instagram, pindot lang ang pag-follow. Amen? Pero sa mahal na Panginoon, hindi yan sapat no ikaw pipindot lang, ay tapos na, naka-follow ka na. Amen? Being a follower of Christ, mga minamahal, being a follower of God, you have to do something. Meron ka dapat gawin. Sapagkat iba't biyang uri, mga minamahal, na ang uri ng mga tagasunod ni Kristo. Amen? During the earthly ministry of Jesus, meron tayong tinatawag na mga iba't ibang tagasunod sa mahal. Kung saan-saan siya pumupunta. Amen? Ang ginagawa ng mga tao, nandun sila lahat. Sumusunod. Maging sa mababundok man yan, catacombs man yan, maging hills man yan, o maging sa tabi ng dagat, sinusunod o sumusunod ang mga tagasunod ng ating mahal na Panginoon Jesus. Same thing sa atin mga minamahal. Amen? Mantakin nyo, umabot galing mga terem, galing kung saan-saan mga minamahal, pumunta ng San Carlos. Bakit? We follow the word of the Lord. We follow the services of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero take note mga minamahal, during the earthly ministry of Christ, iba't ibang uri ang mga tagasunod ni Kristo. Pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Unang-una, ito yung mga tinatawag natin mga spectators. Ito yung mga taong they are present kasi napadaan lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung mga marites. Amen? Ito yung mga taong, mga minamahal na nandun lang dahil walang magawa eh. Sige lang, pastime. Nandun sila mga minamahal to observe. Amen? Amen. So, hindi ibig sabihin, mga minamahal, na yung nandun sa kupunan ng mga tagasunod ni Kristo ay lahat legit. Amen? Meron nandun mga minamahal na just for nothing. Amen. The other thing, mga minamahal, na tinatawag nating tagasunod ni Kristo, meron tayong mga tinatawag na mga fans. The best. The best si Jesus. Ginaganon-ganon nila mga minamahal. Pero itong mga fans na ito, nakafocus sila sa performance ng taong kanilang hinahangaan. Pumupunta sila doon sa kung saan ang mahal na Panginoon ay nagpapagaling. Hindi para alamin kung bakit gumaling ang isang makasalanan. They're there para makita, aba, magic, yung lumpo, lumakad, ang bulag nakakita, magic, ang galing mo talaga. Fans ang tawag doon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano malalaman, mga minamahal, kapag yung isang follower ni Kristo ay fans? Kapag walang nakitang pagpapagaling. Ba yan? Sayang ang oras ko. Natulog na lang sana ako. Kasi ang inaasahan ng taong yan, ng follower na yan, ay yung performance. Gusto yung makita ng maraming himala. Gusto yung makakita ng kung paano makalakad ang pilay, paano gumaling ang kitongin. Yun sa kanya, pag nakita niya yan, oh, it's enough. Done. Performance kasing hinanap. Ang tawag diyan, mga minamahal, hindi mga legit followers. Sila yung mga taong fans lang. Amen? Mga avid fans, mga tagahanga. Amen? Pero mayroon tayong tinatawag na mga legit na mga followers of Christ. Lahat ng gusto maging legit na followers of Christ, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing legit, mga minamahal, hindi fake. Amen. Ginamit ko yung salitang legit dahil mga millennial word. Amen. Legit ka. Yung product mo kapag dumating, galing sa kung saan mga pinurchase, ay legit na purchase yan. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, amen, we have legit followers of Christ and a legit follower of Christ as per view. Our Lord should learn to deny ourselves. Paano yan? Ating basahin muna mga minamahal. Lucas, Kabanata 9, talata 23. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 9, ang talata po ay 23. Ganito po sinasabi.
At sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak na yan, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata sa English, mga minamahal, Luke chapter 9, verse 23. And he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. So sinasabi, paano pa mag-deny ng sarili? Mga minamahal. Dumarating sa oras, mga kagaya nga nung kanta kanina, ang ganda-ganda, glory to God lang, kapurihan sa Diyos lang. Amen. There are times na palabang hindi mo feel na pumuri. Amen. There are times na kasi anong pilit mong gawin. Tinatamad ka, inaantok ka. Amen. Normal yan. Amen. Walang mali sa'yo. Normal yun. Ikaw kasi yan eh. Amen? May mga oras, mga minamal na para bang mas gusto mong pumunta sa beach party kaysa sa pumunta sa gawain. Amen? O, di ba? Niyayaya ka, ayaw ko. Pero pag nagyaya papunta sa beach, gustong-gusto mo, normal yun. Amen? It is you. Ikaw yan eh. Hindi ka ma-question doon. Amen? There are times na gusto mong uminom ng alak with your friends. Lahat ng hindi na umiinom ng alak, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Baka mayroon pa dyan mga minamahal. Noong nakaraan na sabi, okay lang bang pumunta ng piyesta? Amen? Lahat na dapat ng mga Kristiyano, di na napupunta at nasusumpungan sa piyesta. Amen? Sapat ang piyesta ay lahat ng alay doon, alay sa Diyos-Diyosan. Santa Martarino, si San Jose, San Juan, ganun na tayo. Pero hindi naman talaga San Jose, nakaganon lang. Amen? Diyos-Diyosan ang tawag doon. Amen? So, ibig sabihin, hindi na tayo nasusumpungan sa mga bagay na yun. Amen? Pero kung gusto mong pumunta, mga minamahal, normal yun sa'yo. Tao ka lang. Amen? Maring isipin ng ilan, si Brother Joven, ano ba yung pinagsasabi? Okay lang ba talaga pumunta dyan? Ang gusto sabihin, mga minamahal, bilang tao, bilang sarili mo, yun ang mga gustong-gusto mong gawin. Amen? Amen? Totoo yan, mga minamahal. Pero kung gusto mong sumunod kay Jesus, ang sabi ng Biblia, deny yourself. Huwag masunod ang sarili. Gustong-gusto mong pumunta ng beach. Pero sabi naman na Panginoong gawain ngayon, pumunta ka sa gawain, pipiliin mo pagpunta sa gawain kaysa pagpunta sa beach. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng mga kaibigan mo, pamilya, nandun ang pamilya natin, hindi pwedeng dito pumunta, piyesta yun. Sa sarili mo, normal yan, gusto mo pumunta, makikikain ka doon, masarap yun. Amen? Pero sinabi ng mahal na Panginoon, huwag dahil yan ay papunta sa pag-aalay sa Diyos-Diyosan. Sinong susundin mo? Deny yourself if you want to follow Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When we say deny yourselves, mga minamahal, pipigilan mo ang sarili mo na gawin ang mga bagay na gustong-gusto mong, alam mong yan ay talagang type mong gawin. Pero pag sinabi ng mahal na Panginoon, huwag, susundin mo ang sasabihin at kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumpalakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. For those who want to follow Jesus, hindi uso sa kanila na sasabihin, hindi natin pwedeng sabihin na naiintindihan naman ako ng Diyos. Amen? Ang dami namang araw ng linggo, Miyerkules, Biyernes, ngayon nga nagpupunta Dami naman kasi. Hindi na po pwedeng ganyan if you want to follow Jesus. Dahil kapag sinunod mo yun, yung paniniwala mong yan, ibig sabihin, you are not denying yourself. And of course, you are not following Jesus. Hindi ka legit na follower. Amen? Hindi rin po pwedeng sasabihin mo, tao lang po. Amen? Try yourself not to give off doon sa paggusto ng sarili. Because sabi naman na Panginoon, if you want to follow me, deny yourself. Huwag mong pagbigyan ng sarili mo. Yung gustong-gusto mong gawin, huwag yan ang gawin mo. Ang gawin mo, ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Ngayon, mga minamahal, magsabi ka sa akin ang rason kung bakit sa oras na ito, mga minamahal, meron ka mga dinala sa iyong mga damdamin. Amen? Mga himutok ng iyong puso. Kasi, tisod kasi ako kaya kailangan kong makaganti. Amen? Normal yun sa'yo. Kapag nasaktan ka, gusto mong gumanti, linisin ang pangalan mo, normal yun sa'yo. But if you want to follow Jesus, deny yourself. Amen. Kalimutan mo ang word na paghihiganti. Kung gusto mo maging follower, legit follower ng mahal na Panginoon. Pero hanggat sinusunod mo ang sarili mo, you can never be a follower of Jesus. Pakatandaan yung salita ng mahal na Panginoon na yan. Kung ikaw ay minarites at gusto mong makaganti, ididimanda mo yung marites sa iyo ng libel. Amen? Normal yun. Kung ikaw man ay inutangan ng pera, tinakbuhan ka ng iyong kapatid at gusto mo siyang idimanda, normal yun sa iyo. Amen? Amen. Pero sabi ng mahal na Panginoon, okay, love your enemy. Anong susundin mo? Umusobra ka ng mahal na Panginoon. Amen? Sinaktan na nga ako, gusto mo, love ko pa rin. It's your decision. If you want to become the legit follower of Christ, matututo kang magsakripisyo, even your pride. Amen. Pagtawanan ka man ng ibang tao, walang problema. Ang importante, masunod ko ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, legit followers of Christ should supremely love God. Amen? Amen. Anong ibig sabihin niyan? Kung ikaw ay totoong maging follower, gusto mo maging legit na follower, dapat ang sinasabi ng Biblia dito sa Aklat ng Mateo, kindly, Mateo Kabanata ay 8, talatay 21 hanggang 22. Amen. Praise the Lord po. Dito sa Aklat ng Mateo, ang Kabanata po ay 8, ang bersikulo po ay 21 hanggang sa 22, ganito bang sinasabi? At ang isa naman sa kaniyang mga alagad ay nagsabi sa kaniya, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Tatapat sinabi sa kaniya ni Jesus, sumunod ka sa akin at pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, sabi ng talatang ito, another of his disciples said unto him, Lord, suffer me first to go and bury my father. Namatay ang kanyang tatay. But Jesus said unto him, follow me and let the dead bury their own dead. Alam po niyo, sa atin, akala natin normal lang yan libing. Pero sa tradition ng mga Jews, basahin niyo sa Google, amen, ang isa sa supreme task o yung, kumbaga sa kuwan, dapat gampanin ng isang pamilya o isang citizen ay yung ilibing ang kanilang mga magulang. At kapag ikaw yung taong hindi mo nagawang ilibing, binigyan ng importansya ang kamatayan ng iyong magulang, ang sinasabi diyan, ops, ikaw ay isang masamang tao. Amen? Here comes, mahal na Panginoon, sinasabi naman, halika anak, sumunod ka sa akin. Sabi nung isa, pwede ba? Ilibing ko muna tatay ko. Tatay ko yun eh. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, let the dead bury their own dead. Follow me. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Kung ang pinag-uusapan ay degree, kung sinong susundin mo, pamilya mo ba o ang mahal na Panginoon? Maaaring magilan, sabi, family ko. You are not following or you're not a legit follower of Christ. Amen? Ikaklaro ko lang. Hindi ibig sabihin dito mga talatang ito, hindi mo na mamahalin ang iyong magulang. Hindi mo na mamahalin ang iyong pamilya. Hindi mo na bibigyan ng importansya ang iyong trabaho. Hindi mo na bibigyan ng importansya ang anumang profesyon meron ka. Ang sinasabi lang dito mga minamahal, kung ang pinag-uusapan ay profesyon, pamilya, or whatever kind of living meron ka, compared to that of God, uunahin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, may mga times na tayo po mga minamahal, ay talagang nandiyan na talagang umaabot tayo sa point na talaga, bakit ko kailangan pipiliin ko Diyos o ang aking pamilya?
But take note, mga minamahal, sa mga totoong Kristiyano, mga minamahal, we cannot compare our family with God. Para tayong nagkukumpara ng bayabas sa ginto. Amen. Amen. Hindi sila pareho. Ang ama mo ay ama mo, pero ang Diyos mo ay Diyos mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, give reverence unto God. Ibigay mo ang tamang papuri sa Diyos. Sometimes, mayroong gumugulo sa ating buhay. Pamilya mo, may karamdaman, hindi ka makapagpuri. Amen. Normal yun. Ikaw ang tao. Mahal mo sa buhay yun eh. Amen. Pero bakit pinipilit mo pa rin magpuri? Sabi ng awitin kanina, bagamat hindi ko nararamdaman ikaw nasa aking tabi ko, hindi ko nararamdaman na naririnig mo ang aking panalangin, alam kong lahat ng panalangin kong inusal ay lahat recorded sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If it's the time to worship, parang ayaw mo na talaga magpuri, the more na dapat magpuri ka. Kung oras na yan, parang ayaw mo nang dumalo, the more na dapat dumalo ka. Kung oras na parang ikaw ayaw mo na magbigay, the more na dapat ka magbigay. Bakit? Sapat ang sabi ng Biblia, give God what is required unto God. Ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ibigay mo sa mahal mo sa buhay ang para sa kanila. But never those families, those needs, yung mga pangailangan mo, even your profession or even what kind of masasabi mong pinakamahalaga sa iyo. Never compare that with our God. Sapagkat supremely, dapat bigyan mo ng papuri at pasasalamat ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Grabe ka, brother. Paano yun, nanay at tatay ko na yun? Amen? Amen? O, totoo yun. Ako rin. Hindi ganun kadali yun. But this is the test of faith. Ito ang testing ng totoong mga followers ng mahal na Panginoon. Amen? Basahin natin mga minamahal dito sa Aklat ng Mateo, Kabanata 10, talata 37 hanggang 38. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Mateo, Kabanata 10, talata 37 hanggang 38. Aklat po ng Mateo, Kabanata 10, talata 37 hanggang 38. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, kung mayroon dito mga minamahal magsasabi, imposible na yan. Paano yan? Hindi ka na masisi, kapatid. That's yourself. Ikaw yan. Amen? Amen? But if you want to follow Jesus, deny yourself. Huwag mong sundin yang paniniwala mo. Huwag mong sundin yang nararamdaman mo. If you want to follow Jesus, deny yourself. Deny your wants. Deny whatever thinking that you have. Ano man bagay na akala mo importante. Deny ang sundin mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami tayong mga kapatid, mga minamahal. Doon, nung tayo pa po mga minamahal, talagang kabago-baguhan natin, makikita natin mga kapatid natin. Ang ilan mag-overnight. Ang ginagawa nila mga minamahal, dahil sabi ng kanilang tatay, walang mag-overnight. Amen? Walang dadalo. Ang ginagawa ng ilan mga minamahal, maagang naglilinis. Pinggan. Lahat, luto lahat. Pero ang ginawa nila, may araw pa, yung kanilang damit nakasabit na sa bintana, sa labas. Amen? Tapos pag nanonood na ng TV, mga minamahal, tumatakas ang mga anak ng Diyos. Amen? Ang ginagawa nila, tapos sinusungkit nila yung isinabit nilang damit nila na uniform. Tapos nilalakad nila ang banal na gawain papunta dyan sa may Bonifacio. Amen? Anong ibig sabihin nun? Sasabihin ng tao, mga sarili, hindi ka sumusunod sa magulang mo. Di ba? That is you. Di ba? Pero sabi naman na mahalaga ang overnight, bawat gawain. Mahalaga ang Miyerkules. Mahalaga ang linggo. Mahalaga ang Bible study. Mahalaga ang daily devotion. Sino susundin mo? Yung sarili mo o ang kalooban ng Panginoon? If you want
to love or be followers of Christ, ang sabi ng Biblia, make your love for the Lord supreme above all. Dapat mas mataas ang pagmamahal mo sa Diyos. Hindi pwedeng ikumpara yan dahil magkaiba yan. Ang Diyos ay Diyos. Ang nanay mo, tatay mo ay nanay mo at tatay mo yan. Pero pag pinag-usapan tungkol sa Diyos, siya ang dapat inuuna at minamahal ng mga anak ng Diyos. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Third, kindly, Mateo, Kabanata 8, talata 19 hanggang 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 8, ang talata po ay 19 hanggang 20. Ganito pang sinasabi, at lumapit ang isang eskriba at sa kanya ay nagsabi, Guro, susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon. At sinabi sa kanya ni Jesus, may mga lungga ang mga sora at ang pugad ang mga ibon sa langit. Dadapwat ang anak ng tao ay walang kahiligan ng kanyang ulo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng number 3, legit followers long for God's care and love, not for God's material blessing. Alam po niyo mga minamahal, maraming Kristiyano naglingkod dahil unang-una may pangako kasi narinig niyo sa pagbibigay. Pag nagbigay ako ay talagang bibigyan ng buksan Diyos doon sa langit. Lilingkod ako para magkaroon ako ng marami. Normal yun. Lahat na tao gusto natin magkaroon ng pagpapala. Amen? Amen? Pero ikaw ay naglilingkod, ikaw ay nagsasakripisyo sa mainit na gitna ng panahon na ito para purihin mo Diyos. Hindi dahil sa pagpapala, hindi dahil sa pagpapagaling, hindi dahil sa kung anumang mga makukuha mo sa Diyos, kundi ang sabi ng Biblia, because you are longing for the love and care of Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ibig sabihin, kaya ka nandito dahil hinahanap-hanap ng puso mo ang mahal na Panginoon. Amen? Hindi ka nandito para kay brother o para kay sister. Nandito ka dahil gusto mong makapiling ang mahal na Panginoon. Take note yung nandoon sa lumapit doon, eskriba. Sa Biblia, they are scribes, sinners. Masabing sinners sila, mga minamahal. But everyone is welcome. Halika kayo. Kayong mga sinasabi ng tao na masasama, lumapit kayo sa Diyos. Hindi ang lumalapit ay yung mga matutuwid na. Yung mga matutuwid na, lumapit na matagal na mga yun. Pero yung mga tinatawagan ng mahal na Panginoon, yung mga mabuangas, yung mga magnanakaw, mamamatay tao, rapist, drug addict, ang sinasabi ng Biblia, ano mang karamdaman meron ka, halik kayo. Amen? Halik kayo. At ikaw'y papanalangin na ibang sa World Estrada, Almeda, gagaling kayo. Narinig natin sa mga krusada yan. Amen? At kapag sila lumapit, mga minamahal, amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung ikaw ay lalapit, sasama ka sa akin. Sabi niya, wala kang mapapala sa kung ano man mayroon akong mas kayamanan sapagkat ni ako walang matulugan eh. Walang bahay. Ang ibon may pugad, yung utot na Zora, amen? Yun, may bahay sila. Ako, wala akong matulugan. Ano, gusto mo pa bang lumapit sa akin? Amen? Kapag wala kang makita sa akin na kayamanan, gusto mo bang lumapit pa rin sa akin? Kung wala kang mapapala sa akin na masasabi mong mga inaasahan mo na hindi mo binibigyan ng katulad sa lipunan, lalapit ka pa rin ba sa akin? Ang ilan mag-iisip, ay ibang usapan yan. Ginaganon nila mga minamahal. Pero ang totoong followers ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo sumusunod sa Diyos dahil sa kung anumang kayaman ng Kanyang pwedeng ibigay. Amen. Ang sinumusunod tayo mga minamahal dahil gusto nating ayaw natin mga mawala ang Diyos sa ating piling. Amen? Amen! Hindi tayo sumusunod mga minamahal para na sa ganun, yung mga makamit natin, kotse, bahay, amen, yung mga narinig natin mga patotoo. Hindi, yung lupa, ari-arian, dami. Dumami nung hindi dahil doon, kaya tayo naglilingkod. Hindi dahil magandang trabaho mo, nabigyan ka. Maski na nung first fruit offering ka, dumating ang trabaho, lumapit sa iyo mismo. Hindi dahil doon. Kaya tayo naglilingkod. Amen? Yung mga yon, bonus na lamang ang mga yon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
Ang dahilan kung bakit tayo naglilingkod, mga minamahal, ay dahil ayaw nating mawala ang Diyos sa ating buhay. Sino magpapagaling sa iyo kapag wala ang Diyos sa iyong buhay? Sino ang magbibigay ng pagpapalang tinatangkilik mo ngayon kung wala ang Diyos sa iyong buhay? Sino ang mag-iingat sa iyo sa mga kalsada na kapag kayo nadidisgrasya pero pinag-iingatan, ang ilang nababangga, tumitilapon, tumatayo, pagpaglang ng kanilang pantalon, walang nangyayari sa kanila kung wala ang Diyos sa iyong buhay. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam po niyo ba, minamahal, napaganda nung lyrics nung binasa kanina na talata. Ating basahin ng talatang yon. Lucas Kabanatay 15, talata 17 hanggang 19. Kindly. From the book of Luke, chapter 15, verses 17 up to 19. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanata po 15, ang versikulo po 17 hanggang sa 19, ganito po ang sinasabi. Dadawat nang siya makapag-isip, ay sinabi niya, ilang mga alilang upahan ng aking ama ang may sapat at lumalabis na pagkain, at ako'y rito'y namamatay ng gutom. Nagtitindig ako at paroroon sa aking ama, at aking sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Gawin mo akong tulad sa isa sa iyong mga alilang upahan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay nga natin ang malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Yung bata dito, mga minamahal, ay talagang nasa piling siya. Naglilingkod, pinagpalang lubos. Dahil kasama niya ang kanyang tatay. Amen? Kasama niya. Tapos, dahil sa pagnanais niya na, siyempre, adventure. Amen? Give me my money. Labas ako, layo ako sa'yo. Sometimes, ganun tayo eh. Nasa piling na tayo ng ating mahal na Panginoon, pinipili pa nating lumabas. Amen? Amen? Because we want to learn something. Gusto natin ma-experience. Amen? Ang batang ito, ganun ang nangyari. Kinuha niya lahat ng pera niya at nag-adventure siya. Amen? Naubos ang kanyang pera hanggang umabot sa nangyari, mga minamahal. Napunta siya sa mayaman. Ang naging trabaho niya, tagapakain ng baboy. Amen? Ang problema nung tagapakain ng baboy, hindi makain, wala siya. Para dahil sa gutom niya, even yung pagkain ng baboy, kung maaari, kakainin na niya. Amen? Ganun grabing kahirapan ang nangyari, dinanas nung batang lumaya sa kanyang tatay. Amen? So, ibig sabihin, nandun na paalahala. Amen? So, ang nangyari dito, mga minamahal, habang siya nakaupo, naisip niya, bayan, nagpapakahirap ako dito, nagugutom ako doon sa tatay ko. Yung mga alila, hindi sila nagkukulang. Naka-aircon pa. Ang sarap ng pagkain nila, alila sila. Sabi ng mga minamahal, ibig sabihin, ang gagawin ko, tatayo ako. Sasabihin ko na lang, hindi ko karapat dapat. Parang sa ganun, mas importante, nandun ako, at least makabalik ako sa tatay ko. Maski na hindi na niya ako tanggapin bilang anak. Maging isang katulad lang sana ng alila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, legit followers will long for the love of God. Totoo yun. Yung mga nakatikim na ng pagpapala, pag sila'y lumabas, dahil sa kung anong dahilan, ang kanilang ginagawang dahilan, pagdating nila dun sa labas, huwag mong sabihin masayang masaya sila. May mga oras na pagpikit nila sa kanilang mata bago matulog, na hinahanap-hanap nila ang banal na gawain ng Diyos. May naririnig silang mga papuring awit, ayaw man nilang awitin, pero yun bumabalik-balik sa kanila. Bakit? They long for the love of God. Amen. Kapag mayroon silang mga karamdaman, mga minamahal, lumayo sila, sa totoo lang, hindi mo pupunta yan, papuntang doktor kaagad. Unang-una, wala siyang pera. Amen. Isa pa, sa kanyang isip, doon sa tatay ko, sa mahal na Panginoon, kapag gano'n, napuri lang kami, lay hands, gumagaling ang karamdaman, nasaan na kaya ang papano? Naisipan nilang bumalik sa banal na gawain. Ang pagbalik sa banal na gawain, kung saan ginaganap ang yung banal na gawain, mga minamahal, hindi iyon napakadali. Kailangan mong ibaba ang pride mo. Isip mo, baka sabihin ng ilan, ano ba yan, aalis-alis, babalik din naman pala. Sabi ng diablo yun. Pero sa mahal na Panginoon, nakita niyo, mga minamahal. Sabi ng talata,
Mula nung umalis ang bata, nalupaypay ang bata, iniwan ang kanyang tatay. Yung tatay, mga minamahal, araw-araw, nandoon sa bintana, tinitignan niya at inaasa niya, kailan babalik yung anak ko? Amen! Hinihintay ng Diyos araw-araw ang pagbabalik mo. Amen? At yung pinraktis ng bata, sasabihin ko sa tatay ko para ako ipatanggapin ulit. Tatay! Di na ako karapat-dapat na maging tawagin mong anak dahil nagkasala ko sa'yo. Pero, hindi pa nga niya natatapos eh. Sasabihin sana niya, pero gawin mo na akong, hindi pa niya tapos eh. Sabi ng tatay, tumakbo ang tatay. Sabi niya, ay, takbo karipas. Ang ginawa ng tatay, niyakap ang kanyang anak. Amen? Amen! At ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi na pinigsa. Ikaw kasi tigas ang ulo mo. Katusan kita eh. Hindi gano'n ang tatay. Hindi gano'n ang mahal na Panginoon. Amen. Hindi kanya isusumbat. Hindi isusumbat pagkakamali mo. Ang mahalaga sa kanya, ikay nagkamali. Ngayon, bumabalik ka na. Humihingi ka na ng kapatawaran. Na gusto mo na uli. Madama ang kanyang pagmamahal. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niya, alilali kayo, lagyan ng singsing, magandang bihis, pati yung padyapak, bigyan ninyong pinakamaganda, makisaya kayo sa akin, ang aking anak na namatay na, ngayon bumalik na sa akin, magdiwang tayo! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, amen, we should long for the love of God. Not for anything else. Hindi tayo naglilingkod dahil sa kung anong pwede natin makuha sa Diyos. Naglilingkod tayo dahil hahanap-hanapin natin ang Diyos sa ating buhay. Maniniwala ka, kapatid, hindi ka makakatulog ng mapayapa kapag wala ang Diyos sa iyong buhay. Hahanap-hanapin mo yan. Ang ilan ng mga nagpapatuto, mga minamahal, sasabihin nila, mga minamahal, napanaginipan ko mala pastor. Napanaginipan ko malabas ng pastor. Napanaginipan ko mga kapatiran. Nagpupuri sila. Patawag ng mahal na Panginoon. Bakit? Because in deep is sa buong kaibuturan ng ating puso't isipan, hinahanap-hanap natin ang buhay bilang isang tunay na anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng mga anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Sabi ng ilan, kapag sila po mga minamahal ay dumadaan sa pagsubok, Mana Panginoon! I don't deserve this! Ginagano natin ang Diyos. Amen. Inhinyiro ako! Bakit ginaganito mo ako? Amen? Hindi pinag-uusapan kung anong profesyon mo. Amen? You want to know what we deserve? Basahin natin huling talata, mga huling talata, mga minamahal. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Roma, Kabanata 3, talatay 23. Tapos italon sa Roma, Kabanata 6, ang talatay 23. Amen. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 3, talatay 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dito po sa aklat ng Roma sa Kabanata 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Sino ang taong walang kasalanan? Lahat tayo may kasalanan. Amen. Amen. At ang sabi ng talata, mga Roma, ang Kabanata 6, talatay 23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. What you deserve? Hinahanap mo kung anong deserve mo? Kamatayan. Sa impyerno. Mabulid ka doon. That is what you deserve. What we deserve. Pasalamat ka may Diyos na nagmahal sa atin. Amen? Amen? Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Nagkatawan tao. Naiwan sa langit ang pagka-Diyos. Yung kinakausap niya, Ama, patawarin mo sila, dinagal ka na ginagawa. Yun ang kanyang pa-Diyos. Ito, tao. Nung siya nagkatawang tao, siya ay tao. Amen.
Pero nung maganap niya, ikaw, for God so loved the world that He gave the only begotten Son, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Nung mamatay siya sa krus, pagkatapos 3 araw, nabuhay maguli, nagkaroon tayo ng link na wala ang tabing. Nakakatawag tayo ng Ama sa Diyos na may likha ng langit at lupa. Kapag ikaw may karamdaman, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Nagpapatawad ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw may pangangailangan, mahal na Panginoon, kailangan ko ang pagpapala. Nagbibigay ng pagpapala ang ating mahal na Panginoon. Bakit? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. And whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Amen? Have a repentant heart. Magkaroon tayo ng mapaghinging kapatawaran na puso. Huwag kang magmamalaki sa harapan ng malapay nun. Hindi tayo karapat-dapat sa Diyos. Pero pag nagsasabi tayo, ginagawa tayong karapat-dapat dahil sa dugo ni Kristo. Palapagan po natin ang ating malapay nun. Yung Kristo na yan yung inaayawan mo. Yan yung nagtatampo ka. Yung ayaw mo na maglingkod, inaayawan mo ang kaligtasan. Huwag mo ayawan ang kaligtasan. Amen? Sabi ng mga pastor, salvation is a matter of great importance. Amen? Any kind of what you consider important, salvation is much more na talagang mas importante niya. Bakit? Sapagkat yan ang tinasabi na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Lahat po yung pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held by your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, Bisanan pa mga minamahal. Sing it from the heart. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Yes, the Lord. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. I love you, Lord. You praise the Lord. That I am faithful. Oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me to the fire. In the darkest night, you are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. We love you, Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have
Thank you, Lord! In all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. With every breath, thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. In my life, you have been faithful. In all my life, you have been so good. Napakabait ang Diyos. Hallelujah. Napakabait ang Diyos, mga minamahal. Hindi nagbabago ang niyang pag-ibig sa'yo at sa akin. Madalas, inaayawan natin ang grabing pag-ibig ng Diyos. But still, ang mahal na Panginoon, hinihintay ang pagbabalik mo! Alam niyo yung inawit kanina? When God run, ayon sa talata, yun lang ang panahon ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya'y tumakbo patungo sa iyo. God is so excited, waiting for you daily. Hinihintay niya ang kanyang mga anak magpuri sa kanya. Hallelujah. In all my life, you have been faithful. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been faithful. Thank you, Lord. Hallelujah. Ayun natin dumalangin. Ipabot sa Diyos ang iyong pangailangan. Heavenly Father, talastas mo ang kahinaan ko. Talastas mo ang mga bagay na nagagawa ko. Walang bagay kaming nagagawa na hindi mo alam. Subalit alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Humihingi kami sa iyo ng lakas. Humihingi kami sa iyo ng kapatawaran. Humihingi kami sa iyo ng kagalakan. Humihingi kami sa iyo ng mga bagay na kailangan namin aming mapagtagumpayan ang mundong ito. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Mahabag ka sa bawat isa sa amin. Kailangan ka namin sa aming buhay. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Diyos na nagmamahal sa iyo. Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus.
At ang pangalawa, magsisisi. Kailangan mo magsisi. Hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Every prayer, naririnig ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus. Yung ating mga kapatid kanina, pinagpala kayo sa lahat ng pinagpala. Tinanggap niyo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni ating mahal na Panginoon. Hindi ito paglipat ng relihiyon. Ito ay pagganap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. You will build a relationship with our God. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung hindi ayaw mong maiyak pero naiiyak ka. Grabing kalungkutan sa iyong buhay pero biglang napapalitan ito ng grabing kagalakan hindi mo maipaliwanag. Yan ang hipo at banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pag naramdaman mo yan, kapatid, sa lahat ng pinakamayaman, ikaw ang may pinakamayaman. Sa lahat ng pinagpala, ikaw ang pinakapinagpala. Sapagat ang Diyos ang humipo at pumili sa iyo. Sa oras ito, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng panalangin, aking babanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo mga minamahal. Mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos, sa mambanan sa iyong pangalan, pinagamamalapin na Jesus, sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Aming mga minaman ng mga gagawa. Dumadalahin kami sa mga Panginoon, aming mga kapatid na tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang pangangailangan, ay mga Panginoon, alam kong walang bagay na nalilingit sa iyo. Tugunin mo sa may mga kaparaanan. Patawarin sila sa kanilang mga nagawang mga pagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa hindi una at huli ang kanyang paglilingkod na ito, kundi simula pa lamang nawa ito at kasi aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Aming magdadalangin, mahal na Panginoon, ng kanilang pangalan, isulat mo dyan sa aklat ng buhay, sampu ng kanilang mamahal sa buhay, dyan sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo po lahat ay dumalangin at talagang lahat ng ating pangailangan. Kung tayo pa may karamdaman, for example, sakit sa puso, yung kaliwang kamay sa parte ng puso, ang iyong kanang kamay sa inyong ulo. Kung kayo po mga minamahal ay may karamdaman sa kidney, for example, kaliwang kamay sa parting kidney, kanang kamay sa ulo. At kung may problema, dalawang kamay taas. Kung may mahal sa buhay na ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Ang kinin ninyo na yung mga panalangin natin, natanggap nyo na. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabay-sabay tayong dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan, palaya sila at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin, aming gagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Ang pumaminaman naman ang gagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, diabetes, leukemia, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway, kasaut in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Lahat ng mga panlulupaypay, palalamig na aming mga kapatid, pagkababag sa iglesia, kasaut in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, sa mga gawa ng mga Panginoon, kasaut in Jesus' name. Palalamig, kasaut in Jesus' name. We find the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Ang kinina natin, huwag sasabihin, ay, paparating na. Hindi ganon ang pananampalataya. Ang pasabi ng Biblia, if you pray, you believe that you receive. Amen. Tanggapin mo na natanggap mo na. Paniwala mo na tanggap mo na. Hindi yung darating pa. Dahil ang Diyos ay nagbibigay at tumutugon sa lahat ng panalangin. Amen? Tayo tatalon 3 beses. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah! Praise the Lord!
Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako sa ating pong announcement. At ito po beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joben Ferrer. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan sa araw na ito. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. Wala pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Sa Sabado na po yung ating pong practice pagkatapos po ng ating pong Friday overnight worship. Amen. At 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship, 9:00 ng gabi magsisimula hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 po ng umaga magsisimula at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. At tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study sa Barangay Tibag. Amen. Araw po yun ng Martes, mga minamahal, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen. Sa ating pong beloved Nanay Corazon Soto, yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. At manood po tayo, mga minamahal, ng ating pong programa, PTB 8, araw po yun ng Sabado, mga minamahal. Amen. 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po yan, mga minamahal. Amen. At follow po natin at i-share yung ating pong Facebook live streaming, maging yung ating pong YouTube channel. Amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan po sa information para po sa ating pong TV program and radio program. Meron po tayong counseling, amen. At siya nais magpa-counsel, lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved Ate Vines, amen. Praise, dyan po sa Ate Vines niya, amen. Dyan po sa information, amen. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal, amen. At maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Hayo po tayo, mga minamahal, hindi lamang po sa mga may pagparating ng anniversary, pagparating na yung mga big events, mga minamahal, amen, doon lang tayo kumikilos, hindi po kailangan i-share natin, amen, yung kabutihan na pinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos ng libre. Walang bayad nating tinanggap, ibahagi naman natin ng libre, mga minamahal, amen. At sa ating po mga minamahal na mga baguhan, patuloy po tayong dumalo, hindi lamang po sa baguhan, mga minamahal, lahat tayo, amen. Huwag po tayong umabsent. Patuloy lamang po, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Upang madagdagan yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung nais din po natin makatiyak, mga minamahal, amen? Nais natin makatiyak ng buhay na walang gan sa piling natin dakilang Diyos, huwag tayong umabsent. Amen? Yan ang mahigpit na bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Amen? Tayo na po ay tumayo at tayo na po ay manalangin. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved preacher, beloved Brother Rogelio Bagtong. Praise the Lord.